at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number one most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Disyembre 30, tuig 2025. Holiday subong aton sining ginagkumemorar ang Rizal Day. Kagkaroon sa aton sining New Year's countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year! Duha na lang kadlaw kag bagong tuig na. Sa aton sining mga kabombo, ika-129 karon nga martyrdom anniversary ni Jose Protasio Realunda Rizal. Sa aton sining mga kabombo, ang aton sining nahimulatan sining aton karon nga pambansang bayani. Sa mga nagapauna dalaguan kag mga mainit karon nga balita lokal, City Engineer's Office ginkonfirmar nga wala sa anuman nga permit ang Prince Telecom sa ila talatapan. Ining Prince Telecom amo ni ang ginapresentar nga pangalan sa telecommunications company nga nagsuhot sa manhole dira sa may dalan na Guangco kag literon na tukiban nga may pananghunos kag pinangawat sila gali ito yang mga copper wire or saway. Sa iban pa nga mga talupang doon yung mga balita in connection sa 129th martyrdom anniversary ni Jose Rizal, ni Dr. Jose Rizal sa syudad sa Iloilo. Managpanigayon magkita sa Rita Laying kag subong man may mensahe diri si Police Brigadier General Josefino Ligan nga dapat himon kuno inspirasyon sang tagsa kay Ilonggo ang kabuhi ni Rizal. Sa iban pa nga mga balita, Police Station number 1 ginatrace na ang mga nabaklas nga manhole sa dalan na Guangco. Hepe sa Police Station number 1, wala sa may nakita nga lapses sa nagresponding police. Why lang may nakita nga lapses si Sir Tolentino kung pabulag-bulag lang siya sa kakulangan kag lapses ang iya sining mga tinawo nga kaupon man sila nga daw kasubong nagapabulag-bulag kag daw halos pa lang ini mag-ako nga mayara sila sa kakulangan no sa aton sini iyang city director. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo Provincial Health Office naka-record sa 20 ka mga firecracker-related incidents. Ang Regional Civil Security Unit 6 imbestigaran man ang firecracker stall ukon ining Tiangge nga nagbaligya sa palupok nga gingamit sa mga minor de edad para nga ini silang maggirahay sa fireworks.
Muni madalkuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad lakip na ining nagluntad siniya nga sunog dira sa may barangay Bulilao sa distrito sang Mandurriao. Duha ka mga hinuptanan sining ido ang wala makasalbar sa nasambitan sining fire incident. Detalye sa mga nagapangunang dalagkuhan ng mga balita kag impormasyon naton sini nga panumbalikan sa baday nga pagpalayag sa bumbuaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang serebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapa. Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, ika-30 sa buwan ng Disyembre taong 2025 at ngayong araw ay atin pong ginugunita ang ika-126 na anibersaryo ng martyrdom ni Dr. Jose Rizal. At sa atin pong New Year's Countdown, 2 araw na lamang po bago ang pagsalubong ng taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita, si Department of Public Works and Highways Secretary Dizon itinanggi ang alegasyon ng pagsingit niya ng pundo para sa flood control projects. Samantala, si Batangas Representative Leandro Liviste, pinayuhan ng kapwa mambabatas na unawain muna ang budget documents bago magbintang. Si Congressman Liviste naman maaaring maharap sa ethics complaint dahil sa Cabral files. Sa ibang mga updates tayo mamaya, mga pasaherong dumadaan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange ngayon pong holiday, pumalo na sa mahigit 2 milyon. Ilang bus company tigil muna sa operasyon bukas, bisperas ng bagong taon. Ang atin ito coalition naman tinawag na propaganda at gaslighting ang umano'y pagtulong ng China sa mangingisda sa West Philippine Sea. Aksyon naman ng China, hindi daw tanggap ng grupo. Abangan sa ating provincial report mamaya ang Boracay, mga kabombo na puno na ng mga bakasyonista bago ang bagong taon. Ang daily arrivals pumapalo na raw sa 8,000. Sa international news naman, North Korean leader Kim Jong-un ipinagmalaki ang bagong rocket launchers na kaya daw puksain ang kalaban. Samantala, Thai Army naman inakusahan ng Cambodia ng paglabag sa ceasefire agreement. At sa sports balita, ang Philippine Olympic Committee naman umaasang mas maraming historic achievements ang maabot ng mga atletang Pinoy sa susunod na taon. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Itinanggi ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang alegasyon laban sa kanya na pagsingit umano ng pundo para sa flood control project sa ilalim ng Bases Conversion and Development Authority. Sa isang statement, pinabulaan ng Dizon ng mga paratang ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste bilang walang basehan at malisyosong alegasyon kaugnay sa umunoy insertion o allocables.
Anya ang naturang opisina ay dati niyang pinangasiwaan at naglabas na ng paglilinaw kaugnay sa naturang usapin at iginiit na walang flood control projects ang pinunduhan sa pamamagitan ng budget insertions, allocable funds o anumang discretionary sources. Kinwestiyon din ng ahensya ang timing ng mga alegasyon ng mababatas kung saan binanggit niya ang kamakailan ng mga ulat mula sa isang Department of Public Works and Highway staff na purasahan namanong kinuha ni Leviste ang mga dokumento at kinopya ang files mula sa computer nitong si dating Undersecretary Catalina Cabral at inilipat sa kanyang sariling flash drive. Bagay na nauna naman ng pinasungalingan ng naturang mambabatas. Maalala pong kamakailan lang ay inilabas ni Leviste ang umano'y summary file ng 2025 Public Works and Highways Department budget na umano'y binigay sa kanya nitong si Undersecretary Cabral nung siya ay buhay pa. Nakaugnay din pong development, inilabas na rin ang isang footage ng closed-circuit television camera na kuha noong Setyembre 4 kung saan makikita ang pag-uusap nitong sina dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral at Congressman Leviste para umano kunin ang file sa 2025 budget allocation sa bawat distrito. Makikita sa naturang footage na maayos na nag-uusap ang dalawa kasama ang ilang mga staff habang hawak ni Leviste ang ilang papeles o mga dokumento sa may hallway ng Public Works and Highways Department Central Office. Ang naturang footage ay tila tumutugma naman sa naging panayam sa isang staff ng naturang opisina kung saan kanyang isiniwalat ang umunoy nangyaring insidente sa parehong petsa dakong hapon sa pagitan ni Leviste at Cabral sa loob ng Department of Public Works and Highways Central Office. Base sa salaysay ng naturang staff, perasahan naman kinuha ni Leviste ang mga dokumento at kinopya ang files mula sa computer nitong si dating Undersecretary Catalina Cabral at inilipat sa kanyang sariling flash drive. Nakita din nila ang dating opisyal na nagtamo ng hiwa ng papel sa kanyang daliri at dugo sa kanyang damit at blood-stained sa mga dokumento. Subalit nauna naman ng pinasinungalingan ng mababatas ang naturang alegasyon. Nauna nang ibinunyag nitong si Congressman Leviste na hawak niya ang files na ibinigay umano sa kanya nitong si Cabral na naglalaman ng mga listahan ng mga umano'y proponents sa manumalyang flood control projects kung saan kabilang ang ilang opisyal ng gobyerno. Mantala hindi naman umano kumbinsido si House Deputy Speaker at Antipolo City 1st District Representative Ronaldo Rene Puno sa mga ibinunyag ni Batangas 1st District Representative Leandro Ligarda Leviste kaugnay ng umano'y irregularidad sa 2026 national budget. Sinabi ng mambabatas na wala siyang nakikitang iligal na sa tinaguriang Cabral files na ibinabahagi ni Leviste sa social media at ginagamit nitong batayan bilang paratang sa 6.793 trillion pesos na General Appropriations Bill. Ayon kay Puno, ang mga dokumento ay karaniwang budget submissions ng Department of Public Works and Highways at hindi mga lihim o ebidensya ng katiwalian. Pinayuhan naman ni Representative Puno ang batang mambabatas na unawain muna ang binabasa bago mag-akusa dahil hindi raw makatarungan ito sa mga taong nadadamay. Dagdag pa niya tila mali ang interpretasyon ni Leviste sa mga terminong insertions at amendments. Habang kinikilala naman ni Puno ang kasipagan at mabuting intensyon ni Leviste, iginiit niyang hindi dapat basta-basta magbibigay ng malawakang akusasyon laban sa kapwa mambabatas, lalo na kung kulang sa tamang pangunawa ang mga isyong tinatalakay. Sa halos kaugnay pa rin pong development, naniniwala si House Committee on Public Accounts Chairperson Terry Ridon na maaring paharapin si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste sa ethics complaint dahil sa kontrobersyal na Cabral files. Ito'y kasunod na rin ng lumutang na ilang impormasyon na puwersahan at iligal umunong nakuha ng Batangas lawmaker ang naturang mga dokumento. Ayon kay Congressman Ridon, kailangang linawin ni Representative Leviste kung paano nakuha ang nasabing files mula kay dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral. Kailangan din niyang mabigyang linaw kung may pahintulot ba ito nitong si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Git ng party list lawmaker, hindi dapat hahayaan ang mababang kapulungan na maging isang venue kung saan ang mga ebidensya ay nakukuha lamang sa pamagitan ng mga questionableng paraan. Hindi rin dapat hayaan anya na magamit o ituring ang mga naturang ebidensya bilang legitimate sa pamagitan niyan ng publicity. Binigyang diin ni Ridon na kung questionable ang paraan ng pagkuha sa mga ebidensya, may responsibilidad ang Kongreso na protektahan ang integridad nito. Iyakang umiiral ang batas at mapanatili ang public trust.
Samantala, nananawagan naman ang Digital Pinoys ng investigasyon sa umano'y hindi otorisadong pag-access at pagkuha ng mga dokumento mula sa Department of Public Works and Highways. Ayon kay Digital Pinoys National Campaigner Ronald Gustilo, ang ulat hinggil sa pagkopya at pagtanggal ng mga file ni Representative Leandro Leviste mula sa opisina ni dating Undersecretary Catalina Cabral ay nakakabahala. Binanggit niya na ang mga file ng pamahalaan ay may malinaw na sistema ng kustudiya at pananagutan na hindi dapat lampasan. Anya, ang laban kontra sa korupsyon ay dapat magpadibay sa mga institusyon at hindi magdulot ng kanilang pagkasira. Dagdag pa niya kung nakumpormiso ang paraan ng pagkuha ng ebidensya, maaaring mawalan ito ng bisa sa legal na proseso. Muling iginit naman ng Digital Pinoys na ang transparency at accountability o pananagutan ay dapat na isulong sa loob ng batas at ng due process. Oras natin, meron na tayong 9 na minuto makalipas ang 12 ng tanghali. Update tayo sa ibang mga balita mga kabombo. Ang Philippine National Police nakapagtala na po ng hanggang sa mahigit 800 mga firecracker-related incidents. May update po dyan si Bombo Bea Peniza. Pumalo na sa higit 800 ang naitalang insidente ng Philippine National Police na mayroong kaugnayan sa paggamit ng iligal na paputok simula yan nitong Disyembre 16 hanggang 29. Ayon kay Philippine National Police Command Center Assistant Chief Police Colonel Joshua Alejandro, mula sa bilang na ito, 76 ang sugatan, 28 ang arestado at nakakumpiska rin ang mga otoridad ang hindi bababa sa 144,000 ng mga iligal na uri ng pyrotechnics. Maliban naman dito nakapagtala rin ng 11 indiscriminate firing ang Philippine National Police kung saan 10 ang arestado, habang 3 naman ang stray bullet incidents ang naitala ng pulisya kung saan isa naman ang naitalang nasawi. Habang ilang mga insidente rin ng road crash at iba pa ang naitala batayan sa patuloy na monitoring ng mga otoridad. On incidents, we recorded 835 firecracker-related incidents with 96 injured, 28 arrested, and 144,866 illegal firecracker items seized. We also recorded 11 indiscriminate firing incidents with 10 person arrested and 3 stray bullet incidents, resulting in 1 death and 1 injury. The other incidents include 1 firecracker-related fires with 2 deaths and 4 injured, and 14 road crash accident with 10 deaths and 50 injured persons. Kasunod ito ay nag-iwan naman ng ilang mga paalala si Alejandro sa publiko, partikular na sa mga magulang, na iwasan ng pagbili at paggamit ng mga paputok, lalo na ang mga nasa listahan ng mga illegal pyrotechnics. Panatilihin din anya may sapat na gabay at patnubay ang mga kabataan, lalo na sa mga ganitong panahon na laganap ang mga pailaw at iba pang klase ng pampaingay. Payo rin ng pambansang pulisya sa mga motorista, iwasan ang pagmamaneho ng nakainom at manatilihin ang iba yung pag-iingat sa kanilang mga biyahe. On this data, we strongly remind the public to avoid illegal firecrackers or do not fire guns in celebrations of this, especially during New Year's celebration, and to supervise also our children. And for the drivers, we should always drive responsibly. Samantala, patuloy naman na nagkakaubusan na ng mga paputok sa Bocaue, Bulacan, isang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon. Ito ay sa kabila ng pagsipa ng mga presyo nito ngayong linggo. Inaasahan naman na may mga hahabol pa rin na bumili ng mga pailaw ngayong araw hanggang bukas yan ng hapon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Kaugnay pa po ng mga insidente ng paputok, kinumpirma ng Manila Police District na tukoy na nila ang persons of interest sa likod ng sumabog na paputok dyan sa Maytondo, Maynila na ikinasawi ng isang bata. Ayon kay Manila Police District Spokesperson Police Major Filipines, ilan sa mga persons of interest ang natukoy na nag-iwan umano ng mga paputok sa lugar. Tinitignan na rin niya kung mayroong magiging kriminal na pananagutan ng mga ito. Sa ngayon, inaantay pa niya ang persons of interest na magbigay ng kanilang salaysay kaugnay sa naturang insidente. Kung matatandaan, nangyari ang pagsabog ng paputok noong gabi ng Linggo malapit sa corner ng Lorenzo Street at Jose Abad Santos Avenue sa Tondo, Maynila. Pasado alas 8 ng gabi nang mapaulat na naglalakad sa lugar ang 2 bata nang makita nila ang mga paputok na nakakalat sa may bangketa.
Lumalabas sa investigasyon na sinindihan umano ng isa sa mga bata ang paputok gamit ng isang disposable lighter na nagresulta naman sa pagsabog nito na ikinasawi ng isa habang nagtamo naman ng injuries ang isang bata na kasalukuyan pa ring nakakonfine sa ospital at sumasailalim sa medical na gamutan. Samantala sa ibang mga updates tayo, naungusan ng naitalang bilang ng mga Pilipinong may trabaho noong Oktubre ng kasalukuyang taon ng pre-pandemic levels. Batay po ito sa report ng Department of Labor and Employment. Base sa October 2025 Labor Force Survey, lumalabas na pumalo ang employment rate o iyon pong mga mayroong trabaho o negosyo sa 96.2%. Yan ho'y mas mataas kumpara sa 94.9% na itala noong 2019, habang ang unemployment rate naman ay bumaba sa 3.8%. Ito'y sa kabila ng pagkakadisplace na mahigit sa 600,000 mga manggagawa mula Enero hanggang Nobyembre ng kasalukuyang taon. Nakapagambag sa pagdami ho ng mga nagkaroon ng trabaho ang nationwide job matching at ang employability programs. Unahin dito ang mga isinagawang mahigit 2,000 job fair na nilahukan ng mahigit sa 250,000 at nagresulta naman sa pagkakahire on the spot nitong mahigit sa 74,000 na mga aplikante. Gayon din ang mga inisyatibong nakasentro sa pagbibigay ng trabaho sa mga kabataan tulad po ng Special Program for Employment of Students at ang Government Internship Program at iba pang mga programa. Sa ibang mga balita ho tayo, si Pangulong Marcos mga kabombo pinangunahan ang pamamahagi po ng mga regalo sa mga kababayan po natin dyan sa may lungsod ng Maynila at pinuri rin ang ligasiya ng namayapang kalihim na si Secretary Ople sa kanyang serbisyo publiko. May live report si Bomboana Soberano. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw ang taunang pamaskong handog mula sa Pangulo bilang pasasalamat sa mga taga-suportang patuloy na tumatayo at sumusuporta sa pamilya Marcos sa loob ng maraming taon. Kasama ng Pangulo si First Lady Luisa Araneta Marcos at kanilang mga anak na sina House Majority Leader Ferdinand Alexander Sandro Marcos, Joseph Simon at William Vincent Marcos sa pag-host ng year-end celebration para sa humigit kumulang 2,000 members ng Friends of Imelda Romualdez Marcos of FIRM na pinamumunuan ng founding president na si Artemio Lachica. Idinaos ang pagtitipon sa Rizal Park Open Air Auditorium sa Ermita, Maynila kung saan binigyan din ng Pangulo ang matagal at matibay na samahan ng kanilang pamilya at ng mga taga-suporta. Pinasalamatan ng presidente ang mga FIRM members na kahit papaano ay napakatagal nilang pagsasama ay hindi napapatid at patuloy na nagkakaisa. Ayon pa sa presidente, saan man siya magpunta sa bansa, palagi niyang nararamdaman ang suporta ng mga ito. Siniguro ng presidente sa mga ito na hindi nakakalimot ang pamilya Marcos. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. T-shirt nila na firm, yung picture ng mother ko. Andyan laging naging malapit sa puso. Kaya naman hindi ko po kayo makakalimutan. At para naman meron tayong kaunting salo-salo, meron po tayong kaunting hinanda na pamaskong handog. Galing po sa amin, galing po sa First Family, galing po kay First Lady Lisa. Ito hindi na Congressman Sandro, Majority Floor Leader na ito, Secret na ito. At saka yung dalawang anak ko, si Simon at saka si Vincent. Para makilala nila kung sino talaga ang kaibigan ng mga Marcos, itong grupo ng firm. Samantala, pinuri naman ni Pangulong Marcos ang legasiya ng namayapang dating kalihim ng Department of Migrant Workers na si Toots Ople. Itinuturing si Ople na isang pambihirang lingkod bayan na hindi kailanman umalis sa serbisyo dahil patuloy na pinoprotektahan ang kanilang legasiya sa mga Pilipino kahit ito ay pumanaw na. Sa isang seremonya sa palasyo kanina, ginawaran ang posthumous conferment of the Order of Lacandula na may ranggong Grand Cross si Ople.
Ayon sa Pangulo, si Toots Ople ang nagsimula ng maraming programa na hanggang sa ngayon ay patuloy na ipinapatupad ng ahensya. Anya, naging matagumpay ang mga ito dahil sa talino at malinaw na paniniwala ni Ople sa kanyang misyon sa buhay, ito ay ang maglingkod. Dagdag pa niya, ang motibasyon ni Ople sa pagtulong sa mga OFW ay hindi lang para sa ekonomiya, kundi po dahil Pilipino sila at walang Pilipinong dapat mapag-iwanan, makalimutan o balewalain. Mula sa Malacanang, Yes, Bombo Genesis. Hindi ba uuwi si Pangulong Marcos para sa bagong taon dyan sa may Ilocos Region o saan siya maglalagi ngayong bisperas ng bagong taon? Ang sabi sa atin ng Presidential Communications Office, mananatili lamang sa Palasyo ng Malacanang itong si Pangulo dahil gugugulin niya ang isang linggo Bombo Genesis sa pag-aral at pagbusisi nitong 2026 General Appropriations Act. Dahil target ng Pangulo, lagdaan ito sa darating na January 5 or January 6. Tentative pa yung schedule pero inaabangan na natin kung kailan ito lalagdaan. Pero ang sabi nga ni Secretary Dave Gomez ng Presidential Communications Office, target ito malagdaan sa susunod na linggo sa Lunes o sa Martes, January 5 or January 6 sa Bombo Genesis. So wala pang abiso pero pwede naman magbago kung sa bukas kung uuwi nga ba ng Ilocos itong si Pangulong Marcos. Okay, maraming salamat, Bumbuan. Mula dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita naman, hinimok ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Antonio Navarrete ang bawat isa na gunitain hindi lamang ang pagkamatay ni Dr. Jose Rizal, kundi kung paano siya nabuhay. Ito ay kasabay ng ika-129 na Rizal Day celebration ngayong araw, Disyembre 30. Nakasaad sa mensahe ng General na bagaman nasanay na ang bawat isa na sariwain ang pagkamatay ng ating pambansang bayani tuwing sumasapit ang Disyembre 30, mainam din anyang balikan kung paano siya nabuhay kung saan sa buong buhay niya ay hawak-hawak niya ang alaala at pagmamahal sa kanyang sariling pamilya. Naging malaking hamon din kay Dr. Jose Rizal ang lahat ng kontrobersiyang bumabalot sa bansa noong kanyang panahon na nagtulak sa kanya upang mangibabaw at magsilbing isang tanglaw sa buong bansa. Ayon sa General, kitang-kita ang impluwensya ng pambansang bayani sa bawat isa, tulad ng pagiging matatag, masipag at pagiging matibay sa kabila ng bawat hamon. Nananatili rin anyang buhay ang bisyon ng Filipino martir sa pamamagitan ng mga kasalukuyang leader ng Pilipinas, habang bitbit naman ang mga kabataan na pag-asa na kanyang iniwan para sa bansa. Dako tayo sa iba pang mga balita, mga kabombo. Bumuelta si Malacanang Press Officer Undersecretary Claire Castro na mas malinaw na ground for disbarment ang isang abogado na may kaugnayan umano sa pag-ugnayan sa isang assassin upang ipapatay ang Pangulo, First Lady at ang House Speaker. Tugon nito ni Castro bilang reaksyon sa tanong kung maari bang madisbar ang isang abogado dahil sa kanyang public na chakidal remark na may kaugnayan kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Undersecretary Castro, kabilang din sa mabibigat na batayan para sa disbarment ang paggamit ng isang abogado sa pagpatay, pagdanakaw sa kaban ng bayan at pagbabayad upang ipapatay ang iba. Dagdag pa niya, bagamat madalas na ipinaglalaban ang karapatan sa freedom of expression, hindi mo na ito sinasaklaw o hindi ho nito sinasaklaw ang mga usapin ng katiwalian. Binanggit din ni Castro ang isyu ng umano'y paggamit ng mga Armed Forces of the Philippines Certificate na nakalaan para sa Youth Summit upang pagtakpa ng 15 million pesos na confidential funds na hindi naman ginamit para sa nasabing aktibidad. Samantala, pinag-iingat po ng Philippine National Police ang publiko sa pagpo-post online ng mga plano pong puntahan para sa bakasyon kasabay ng pagdiriwang ng bagong taon. Babala ng pambansang pulisya na maaaring gamitin ito ng mga masasamang elemento. Ayon kay Philippine National Police Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatis Jr. na mas mainam na wag na lamang i-post ang mga plano o aktibidad para sa New Year hanggang sa makarating sa bahay. Anya, bagamat ginagawa ng pambansang pulisya ang lahat ng mga paraan para maprotektahan ang bawat Pilipino, hinihimok din niya ang publiko na makipagtulungan sa kanila upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan.
Nakikipag-ugnayan na rin niya ang pambansang pulisya sa mga lokal na pamahalaan, partikular na sa barangay level para maprotektahan ang mga komunidad at mapigilan ang mga krimen. Meron na ho tayong 23 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Abangan humamaya mga kambo, makakausap po natin ang tagapagsalita ng Philippine National Police Highway Patrol Group, si Lieutenant Dami Malang. Kaugnay pa rin po ito doon ho sa pagbabantay sa mga lansangan sa buong Pilipinas. Kasabay pa rin po yan ng inaasahang exodus. Hanggang bukas ho ito, no? Bago ho ang pagpasok ng 2026. Pero bago ho yan, update muna tayo sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange. Yung pong mga pasaherong dumaan sa may naturang terminal, ito hong central terminal dito sa National Capital Region, in pong holiday season, pumalo na raw sa mahigit sa 2 milyon na katao. Habang ang ilang bus company naman, tigil operasyon muna bukas, bisperas ng bagong taon. May update dyan si Bombo Isa Cotoner. Umabot na sa mahigit 2 milyong pasahero ang dumaan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX ngayong holiday season. Ayon sa pamunuan ng PITX, may ilang bus company ang tigil operasyon muna bukas, Disyembre 31 o bisperas ng bagong taon. Kabilang sa walang biyahe ang mga bus na patungong Bicol Region, gayon din ang ilang ruta patungong Visayas at Mindanao. Mayroon namang morning trips ang ilang bus na patungong Mindoro, habang limitado ang biyahe ng mga bus papuntang Batangas, Laguna, Quezon Province at ilang ruta pa norte. Mga kabombo at ka-Star Nation, makikita nyo sa inyong mga screens ang buong detalye ng mga bus company na hindi pa biyahe bukas, Disyembre 31, bisperas ng bagong taon. Batay sa huling datos ng PATX, nasa 2.1 na mga pasahero na ang naitala mula Disyembre 11 hanggang Disyembre 20. Inaasahan naman ang pagdagsa ng mga pasahero ngayong araw dahil sa holiday na Rizal Day, lalo na mga humahabol pauwi ng kanilang mga probinsya para sa bagong taon. Tinatayang aabot sa mahigit 3 milyong pasahero ang dadagsa sa PITX mula Disyembre 11, 2025 hanggang Enero 5, 2026. Samantala, tiniyak ni PITX Communication Officer Colleen Calbasa na parehas pa rin ang kanilang paghahanda para naman sa mga biyahero na magsisibalikan mula sa kanilang mga probinsya pagkatapos ng holiday season. Nagpaalala rin si Calbasa na bukod sa mga matutulis na bagay na ipinagbabawal sa terminal, bawal din ang magdala ng mga paputok sa mga bagahe kapag papasok ng PITX. Anya, ito'y mahaharang na agad ng mga otoridad pagpasok pa lamang sa terminal. The same po, no? Same na security alert natin, and then syempre yung heightened natin na capacity or expansion for bus supplies. Nandito pa rin naman. Prohibited items natin, sharp objects meaning knives. Marami pong nagdadala niyan, scissors, cutter, butane. Yan yung pong mga flammable items naman na sinasabi natin. No? Usual po kasi marami tayong confiscate ng mga ganong items. Mula sa lungsod ng Parañaque, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Meron na ho tayong 27 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga updates mga kabombo, wala daw hong ebidensya sa ngayon na nagpapakitang nagkaroon ng krimen sa ilang linggong pagkawala ng bride-to-be na si Shera De Juan na natagpuan lamang kahapon sa may season sa probinsya ng Pangasinan. Ayon kay Quezon City Police District Spokesperson, Police Major Jennifer Ganaban, lumalabas sa paunang investigasyon na walang senyales ng pisikal na pananakit o kung hindi man ay ang persahang pagkulong kay De Juan. Subalit sa orasaan niya na makumpirma kung sa pilitan bang dinala doon sa naturang lugar o kung hindi, etong si De Juan, sakaan niya maglalabas ng update ang Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Kung maalala, napaulat na nawawala itong si De Juan noong Disyembre 10 matapos na umalis sa kanilang bahay para bumili ng sapatos sa isang mall sa Quezon City. Natagpuan siya nitong Disyembre 29 sa season sa probinsya ng Pangasinan. Update tayo sa iba pang mga malalaking balita dito sa ating bansa mga kabombo. Ang grupong Atin Ito Coalition tinawag na propaganda at panggagaslight ito kung umano'y pagtulong ng barko ng China sa mga isdang na stranded doon sa may West Philippine Sea, na stranded na walay dyan sa may West Philippine Sea. Ang mga Pinoy naman binalaan po sa maling impormasyon online at hindi rin do tinatanggap ng naturang grupo ang aksyon ng China. May update dyan si Bombo Gran Hilario.
Tinawag ng koalisyon at ibang grupo na isang propaganda at panggagaslight lamang ang ginawang aksyon ng China sa West Philippine Sea nitong nakaraan. Maring inihayag ng atin ito koalisyon ang hindi pagtanggap sa ipinilalabas na pagtulong umuno ng naturang bansa sa mangingisdang Pilipino. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Rafaela David, convener ng atin ito koalisyon, kanyang sinabi na ang ipinakitang hakbang ng China ay panlilinlang lamang. Giyon niya, image management ito ng dayuhang bansa matapos maganap ang tinawag na Christmas attack kamakailan. Ang ilang mangingisdang Pilipino ay nagtamo ng sugat matapos gamitan ng China Coast Guard ng malalakas na water cannons, mga barkong pangisda gamit panghanap buhay. Kung kaya't git niya hindi nito mabubura ang makilang ulit na insidente ng panghaharas ng mga barko ng China sa mga Pilipino. Ang mas mahalagang pansinin natin ay ito ay obviously isang image management at this will not erase the numerous times that China has put in danger the lives of our fisher folk. Kung matatandaan natin, some weeks ago ay winater cannon nila yung mga mangingisda natin, injuring 3 fisher folk. So klaro na China is only doing this as a propaganda-driven assistance. Kaya naman, may isa pang ulit niyang binigyan din na ang pag-aabot ng tubig ng barko ng China ay may tuturing bilang panggagaslight lamang. Habang sinabi pa nito ang paninindigang hindi magpapadala sa mga hakbang ng dayuhan upang linlangin ang pananaw at naratibo sa kanilang gawain. We cannot gaslight us to gratitude. Ito ay klarong propaganda-driven assistance para ipakita na sila daw ay tumutulong sa mga mangingisda natin at hindi tayo magpapaloko doon sa kanilang pag-lolonder ng kanilang pang-abuso at pag-trespass sa ating karagatan. Ganito rin ang pananaw ng mula sa civic society groups nagsasabing may ibang pakay ang ginawang pagtulong umuno ng China sa mangingisdang Pilipino. Partikular na ipinakikita kasi ng dayuhan sa publiko ang binigay na maiinom tubig at biskwit sa Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea. Naniniwala si Dr. Jose Antonio Goysia, Chairman Emeritus ng grupong Alyansa ng Bantay sa Kapayapaan at Demokrasya at iba pa, na hindi lamang ito patungkol sa simpleng pagtulong. Bagkus, get niya, layon at may tangkang baguhin ng China ang pananaw sa kanila at matabunan ang mga isyu ng pananakot ginawa nito. Maalalang nilinaw na ito ng Philippine Coast Guard na walang naganap na koordinasyon o anumang paunang abiso ang barko ng People's Liberation Army sa kanila ukol sa Pilipinong mangingisda. Ito'y taliwas sa sinasabi ng China na palutang-lutang umano ng 3 araw ang mangingisda na siyang pinabulaan lamang sapagkat na-recover naman ito. Bagamat kinikilala ang gawaing pagtulong, hindi niya ito palusot para mapahintulutan ang ilegal na presensya at paglalayag sa West Philippine Sea. Kaya naman kinilala ang aksyon o direksyon ng administrasyon sa pagharap o pagtugon nito sa usapin patungkol sa naturang teritoryo. Babala naman sa publiko ni Rafaela David ng atin itong koalisyon, huwag agaran magpapaniwala sa kung anong nakikita online. Patuloy tayong magmasid at maging vigilant, lalo na sa mga nakikita natin sa social media kasi grabe ang disinformation, grabe rin ang panluloko na ginagawa ng China sa atin. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Meron na lamang po tayong 29 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Sa ating sports news, mga kabombo, umaasa si Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino na mas marami pang mga panalo ang maiuwi ng mga atletang Pilipino sa susunod na taon o sa taong 2026. Ito'y kasunod pa rin na magandang performance ng bansa sa katatapos na ika-33 Southeast Asian Games. Ayon kay Chairman Tolentino, bagaman nagtapos labang ang Pilipinas sa ika-6 na pwesto, ang kanilang panalo sa pinakamahihirap na sports ay maganda raw hong sinyales ng maayos na performance. Tinukoy ng opisyal ang isang analysis mula sa isang Vietnamese online platform kung saan 70% o 70% itong mga gintong medalyang napanalunan ho ng Pilipinas ay pawang mga Olympic sports. Kinabibilangan ito ng athletic. Yan po ay nakakuha tayo ng 5 gintong medalya. Ang swimming, merong 3 gintong medalya.
Sa gymnastics, merong 3 gintong medalya at sa triathlon, 3 gintong medalya kasama na ang 3 gintong medalya sa modern pentathlon. Laging makasaysayan din ang panalo ng Pilipinas sa women's football, sa men's baseball, tennis, basketball at mga contact sports at iba pang mga sports. Git ni Chairman Tolentino, mas marami pang kompetisyon sa ibang bansa ang nakatakdang salihan ng Pilipinas sa susunod na taon at tiyak na muling gagawa mga atletang Pilipino ng panibagong record sa mga papasuking kompetisyon ng mga torneo. Ilan dito ang Milano Cortina Winter Olympics. Yan po ay gaganapin mula Pebrero 6 hanggang Pebrero 22. Kasama rin dito ang Sanya Asian Beach Games mula Abril 22 hanggang Abril 30. Maging ang AC Nagoya 20th Asian Games mula Setyembre 19 hanggang Oktubre 4. Bombo International News. Ipinagmalaki ni North Korean leader Kim Jong-un ang bagong ginagawang multiple rocket launchers na kaya anyang lipulin ng kalaban. Base sa report, binisita ng North Korean leader ang pabrikang gumagawa ng naturang rocket launchers. Ayon naman sa top officials mula sa missile program ng North Korea, sinabi ni Kim na magsisilbi ang bagong weapon systems bilang main strike ng kanyang militar. Anya, isang super powerful weapon ang bagong multiple rocket system dahil kaya nitong puksain ang kalaban sa pamamagitan ng biglaang precise strike na may mataas na accuracy at devastating power. Batay sa report, gagamitin ang weapon system sa malalaking concentrated attack sa kanilang military operations. Sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, inakusahan naman ng Thailand Army ang Cambodia ng paglabag sa panibagong nilagdaang ceasefire agreement noong araw lamang ng Sabado, matapos ang ilang linggong labanan sa kanilang borders na kumitil ng dosenang katao at nagpa-display sa mahigit 1 milyong mga residente. Sa isang statement, sinabi ng Thai Army na nagpalipad umano ang Cambodia na mahigit 250 na unmanned aerial vehicles sa kanilang teritoryo noong gabi ng Linggo. Ang mga aksyong ito umano ay provokasyon at paglabag sa mga hakbang na naglalayong pahupain ang tensyon, alinsunod sa napagkasundoang joint statement. Bunsod ng panibagong mga aligasyon, nanganganib ngayon ang pagpapakawala sa mga sundalong Cambodia Cambodian na hawak ng Thailand na kabilang sa napagkasunduan kung mapapanatili sa loob ng 72 oras ang ceasefire mula nang ito ay maging epektibo. Sa panig naman ng Cambodia, inihayag ni Foreign Minister Prak Sokhon ang drone incident bilang isang maliit na issue lamang may kaugnayan sa pagpapalipad ng drones na namataan ng parehong panig sa may borderline. Anya na pag-usapan na ito ng dalawang panig at pumayag naman anyang imbestigahan ito at agad na resolbahin. Subalit iginiit ni Thai Army spokesman Winsai Subari na ipinapakita ng drone activity ng Cambodia na patuloy pa rin ang provokasyon nito at malamig na ugnayan sa Thailand na nakakaapekto sa seguridad ng kanilang militar at mga sibilyang nasa border areas. Samantala, sa pagtatapos naman ng 2 araw sa pag-uusap ng foreign ministers sa pagitan ng Thailand at Cambodia na pinangunahan ng China nitong araw ng Lunes sa Mayunan Province, nag-issue naman ng statement ang tatlong bansa kung saan tinalakay ang mga hakbang para muling magkaroon ng political mutual trust at mapabuti ang bilateral relations ng Cambodia at Thailand at mapanatili ang katatagan sa rehiyon. Sinabi rin ng Cambodia na hinimok nito ang Thailand na sumama sa panibagong bilateral meeting sa Cambodia sa unang bahagi ng Enero ng susunod na taon para talakayin at ipagpatuloy ang kanilang survey at demarcation work sa kanilang border. Balik ko tayo sa mga balita dito po sa ating lokalidad mga kamambo. Pero bago ho yan, 19 minutes na ho, bago ho sumapit ang alauna ng hapon. Ang mga alternatibong pampaingay ngayon pong bagong taon, katulad ho ng mga turotot, ay tinatangkilik na raw ho ng mga mamimili. May update po dyan ang si Bomboro Angelo Aganan. Bombo Genesis, dinatagsa at natangkilik na din ang mga alternatibong pampaingay katulad ng turotot ngayong darating na pagdiriwang ng bagong taon dito sa Bocaue, Bulacan. Maliban sa mga paputok ay nakapila rin dito sa Bulacan ng mga nagbebenta ng mga turotot kung saan dinaragsa na rin ito ng mga mamimili. Bukod kasi sa safe na gamitin ng mga ito kaysa sa paputok, ay magandang alternatibo na rin ito, pampaingay ngayong darating na bagong taon. Ayon sa nagtitinda ng turotot na si Jana Faye Samson, maayos ang kanilang bintahan
ng kanilang mga turotot ngayong taon, lalo na't may mga mamimili umanong ayaw nang gumamit ng paputok para makaiwas sa mga posibleng aksidente na dulot nito. Habang naglalaro naman ng mga presyo ng mga turotot dito sa Bukawi, Bulacan, mula 50 pesos hanggang 150 pesos, depende sa klase at laki. Kaugnay niyang pakinggan natin ang naging panayam sa nagtitinda ng turotot na si Jana Faye Samson. Sa parang parehas lang po. 50 po pinakamura, tapos hanggang 150. Meron pong hindi pump, yung hindi na po kailangang hipan. Meron din pong malaking bulaklak, mas maliit. 150 po. Ganun din po. Ay 50 po, may 50, may 150, yung bulaklak na malaki po, tsaka yung maliit. Para sa, okay. Para sa mga bata po, tarotot na lang po bilhin niya para iwas aksidente din po. Habol na po kayo, mauubos na po yung tarotot dito. Hanggang po. Ang mamimili naman na si Magnolia Takage na galing pang Las Piñas ay dumayo pa dito sa Bulacan para mamili ng kanilang pampaingay sa pagsalubong sa bagong taon. Bukod umano sa mga paputok na binili niya dito sa Bulacan, palagi din siyang bumibili ng mga turotot para sa mga bata. Mas mainam na pampaingay daw ito para sa mga bata kesa sa paputok para makaiwas sa mga posibleng disgrasya. Dagdag pa ni Magnolia, dapat umanong turotot ang ibigay sa mga bata dahil bukod sa mas matutuwa ay mas ligtas pa itong gamitin kesa sa mga paputok. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin ang naging panayam natin kay sa mamimiling si Magnolia Takage. Nili ko po yung turotot para iwas disgrasya sa mga bata. Mahilig magpaputok po yung mga bata kasi nung nakaraan may napaputukan ng kamay eh. Kaya taon-taon naman po ako bumibili ng ganito, pinamimigay ko sa mga bata dun sa mga namamas ko sa amin, gano'n. Imbis na yung mga kwitis, gano'n, mas maganda na po yung turotot. Sa lahat ng gumagamit ng illegal ng paputok, magturotot na lang po kayo kaysa madisgrasya pa po kayo. Maganda ho to para sa bagong taon ho yung turotot. Samantala, Bombo Genesis, nauna nang nanawagan ng Philippine National Police o PNP sa publiko na kung maaari ay iwasan na ang paggamit ng mga paputok, lalong-lalo na ang mga iligal, upang makaiwas sa posibleng panganib na dulot nito at para na rin magkaroon ng masaya at mapayapang pagdiriwang ng bagong taon. At yan ang ulat mula dito sa Bukawi, Bulacan. Ito si Bombo. Yes, Bombo Genesis. May natukoy ba ng mga pagtaas sa presyo ng mga turotot? Kasi sa mga paputok, medyo tumataas na rin yung prices, habang kumukunti yung supply. Sa mga turotot, kamusta yung prices dyan? Yes, Bombo Genesis. Dito naman sa mga turotot ay imbis na tumaas ay binababa na ng ibang nagtitinda yung kanilang mga turotot. Yung tinitinda nilang 50 pesos, kung mamaya daw ay bababa na nila, Bombo Genesis, ng pwede na daw mabili ng 120, 3 peraso para maubos na daw yung mga paninda nila dahil hanggang mamayang gabi na lang daw sila magtitinda dito sa Bukawi, Bulacan. Bombo Genesis. Tinatangkilik din itong ganito yung yung bultuhan na pagbebenta kasi kung halimbawa sa isang pamilya bebentahan mo ng 3 piraso tapos isa lang yung anak. May mga ganitong tumatangkilik ba sa ganitong mga quote-unquote promo na itong mga nagbebenta, nagtitinda? Yes, Bombo Genesis, sa ating panayam nga kanina kay Magnolia Takage, mas pinili niya na bumili ng maramihang turotot kasi yung mga turotot naman daw na binibili niya ay hindi lang para sa kanilang pamilya, kundi para na rin doon sa mga bata sa kanilang lugar para mapamigay niya doon sa mga bata sa kanilang lugar, Bombo Genesis, para hindi na daw ito gumamit ng mga paputok at madisgrasya pa. Bombo Genesis. One last question, may mga nag-iikot ba dyan ng mga taga-DTI o Department of Trade and Industry kasi sabi nila babantayan din yung quality ng mga turutot kasi may ibang mga turutot na medyo may chemical na ginagamit, Sa ating pag-iikot kanina, Bombo Genesis, ay wala pa tayong nakikitang mga kawani ng DTI dito. Pero meron tayong nakitang mga pulisya, mga opisyal ng pulis na nag-iikot para bantayan itong mga nagbibenta nga ng paputok at turotot. Bombo Genesis. Okay, City. Maraming salamat, Bombo Angelo. At yan ang ulat mula dito sa Bukawi, Bulacan. Ito si Bombo Angelo Aganan para sa Bombo Network News. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa rin po sa usapin ho ng pagpapaputok magagabombo ngayon pong bagong taon. Pumalo na ho sa 104 na po yung bilang ho ng mga biktima ng paputok ngayon pong holiday season. Base sa monitoring ng Department of Health mula ho Disyembre 21 hanggang kaninang alas 4 ho ng umaga, Disyembre 30, mula sa 62 o 62 Sentinel Hospital,
Nadagdagan ho ng 8 bagong kaso ang mga nasugatan dahil huyan sa mga paputok. Ayon pa rin sa ahensya, nasa 75 o 95 sa mga biktima ang nasa 19 na taong gulang pababa. Pinakamarami sa mga nasugatan ay bunsod ho ng mga paputok na 5-star, ang iba ho ay boga at mga hindi pa matukoy na uri ng mga firecrackers. Ang naitalang kaso ho ng mga firecracker-related injuries ngayon pong taon ay 23% o 23% na mas mababa kumpara sa naitalang 182 cases noong 2024 o nito hong sinundang taon. Samantala, muli pong pinapayuhan na ang publiko na agad na dalhin sa ospital sakali pong mabiktiman ng paputok o agad na tumawag sa National Emergency Hotline ang 911 para ho sa medical o emergency medical assistance. Samantala, nagpaabot po ng pasasalamat ang Armed Forces of the Philippines sa Amerika kasunod ng pagkakapasa ng panukalang batas na maglalaan ng nasa $2.5 billion bilang foreign military financing grant assistance sa Pilipinas. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francil Margaret Padilla, tiyak na magpapalakas ito sa defense at security posture ng Pilipinas, lalo na sa pagnanais ng Department of National Defense na may isang moderno ang naturang sandatahang lakas. Unang inaprubahan ng Senado ang naturang panukala na ipagkakaloob sa bansa mula 2026 hanggang taong 2030 sa ilalim ng panukalang Philippines Enhanced Resilience Act o PERA. Inaprubahan ito noong Disyembre 17 bilang bahagi ng Fiscal Year 2026 National Defense Authorization Act, kung saan hinihintay na lamang ang lagda ni US President Donald Trump. Sa ilalim ng naturang panukala, magkakaloob po ang Amerika ng nasa $500 milyong kada taon sa loob ng 5 taon upang suportahan ang paglinang sa defense sector ng Pilipinas. Bagaman nasa Department of National Defense pa rin ang huling desisyon ukol sa kung paano magagamit ang assistance mula sa Amerika, tiniyak ng Armed Forces of the Philippines spokesperson na mananatiling focus ng hukbo sa pagbabantay at sa ating puyang teritoryo at pagsusulong sa pambansang interes ng Pilipinas at titiyaking lahat ng tulong na matatanggap nito ay magagamit ng bukas, may pananagutan at salig sa itinatakda ng ating batas. Oras natin magkakabombo, mayroon na lamang ko tayong 15 minuto bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Dako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin po nating dakuhan dyan sa may bahagi ng Visayas area magkakabombo. Ang isla ho ng Boracay na puno na ho ng mga bakasyonista, mga turista bago ho ang pagsapit ng bagong taon. Yung daily arrival ay tinatayang pumapalo mula po 7,000 o 7,000 hanggang sa 8,000 o 8,000 kada araw. May update po dyan ng Bombo Radyo Kalibo. Umaabot sa 7,000 hanggang 8,000 na turista ang dumarating sa Boracay upang magbakasyon para sa bagong taon. Ayon kay Katiklana Jetty Port Administrator Estela Flores, na ganito rin ang daily arrivals noong bago magpasko na karamihan ay mga local tourists. Sa katunayan, noong weekend hanggang Miyerkules ay umabot sa halos 10,000 ang dumating na bisita na kadalasang nananatili sa isla ng 3 araw. Hindi pa umano kasama sa daily tourist arrivals ang mga lula ng cruise ship na dumaong sa Boracay noong December 24 na sinalubong ng mga mananayaw ng ati-atihan at banda habang pababa sa pantalan. Isa pang cruise ship ang nakatakdang dumaong ngayong araw ng Martes, December 30, sakay ang nasa 2,000 na turista. Kumpiyansa si Flores na maaabot nila ngayong taon ang target na 2.3 million na tourist arrivals. Sinasadya ng ilang turista ang Boracay tuwing bagong taon upang abangan ang bonggang fireworks display sa gitna ng dagat ng mga accommodation establishment. Dahil sa pagdami ng mga bisita, pinaiigting ng mga otoridad ang seguridad sa mga mataong lugar. Bukod sa mga environmental police, may ilang volunteers din ang tumutulong para mapanatili ang kaayusan at kalinisan sa loob ng Boracay. Gayunpaman, patuloy pa rin ang paalala ng pamahalaan sa mga turista na panatilihing malinis ang kapaligiran ng nasabing tourist destination. Una-una, ang mga concern natin sa security, you are very secured po. Maganda yung mga composite team natin. Pagdating po sa mga facility, mga sasakyan, wala yung traffic, no? Maganda ang flow natin. Pagdating naman sa mga rooms, sa ngayon may mga 16,000 tayo na accredited rooms, no, available. So siguro kung may mga 50%, anytime may mga available pa tayo ng kwarto. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo!
Bombo! Samantala, kaso naman po ng firecracker-related injuries sa Isabela tumaas ngayong taon. Nasa 11 ang biktima ng paputok na naitala doon. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Kawayan. Nakapagtala na ng 11 kaso ng firecracker-related injuries ang Isabela Provincial Health Office ngayong buwan ng Disyembre 2025. Siya mula sa 11 na biktima ay mga kalalakihan at karamihan sa mga ito ay mga menor de edad. Ang mga ito ay nagtamo ng mga minor burns sa kanilang kamay at irritation sa kanilang mga mata, bagamat ang mga ito ay minor injuries lamang. Ilan sa mga paputok na ginamit ng mga ito ay Quitis, Piccolo at 5-star. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay King Alabon, nurse 2 ng Health and Education Promotion Unit ng IPHO, sinabi niya na ang naturang datos ay bahagyang mas mataas kumpara noong nakaraang taon na nakapagtala lamang ng 8 kaso sa kaparehong panahon. Anya, bago pa man magsimula ang kabi-kabila ang selebrasyon ngayong Disyembre, ay puspusan na ang kanilang kampanya upang makaiwas sa mga firecracker-related injuries. Bago pa man ang holiday season ay activated na rin ang emergency express lanes sa mga hospitals at city health offices sa Isabela upang makater ang mga biktima ng paputok. Nakikipagtulungan din ang IPHO sa iba pang mga sektor upang mas maging malawak ang kanilang response kung sakali mang may maitalang mga hindi kanais-nais na insidente sa pagsalubong ng bagong taon. Habang sinasalubong po natin ng masaya ang bagong taon, papatandaan po natin na ang kasiyahan po ay kasing halaga rin ng ating kaligtasan. Hanggat maaari po ay kung may iwasan natin ang gumamit ng kaputok sa pagdiriwang, instead gumamit na lang tayo ng mga ingay ng torotot, yung palakpakan ng mga kaibigan at kapamilya at tawanan, ay mas maigi pa po yun, mas ligtas at mas masaya. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 in most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. Sa iba pang mga updates, dako ho tayo dyan sa may bahagi po ng Mindanao area mga kabombo. Ito hong binuo na Independent Commission for Infrastructure, yung sinasagawa ho nitong pagsisiyasat o investigasyon. Tinawag ho ng grupong Gabriela Partilis bilang isang pakitang tao lamang. May update po dyan ang Bombo Radyo Cagayan de Oro. Kinundina ng Gabriela Women's Party sa pamamagitan ng kinatawanan si Cathy Estavillo ang ginagawang investigasyon ng ICI na aniyay tokenistic o pawang pagpapakitang tao lamang laban kontra sa malawak na korupsyon dito sa bansa. Ibinunyag ni Cathy Estavillo sa Bombo Radio na patuloy ang kakulangan ng transparency sa komisyon kabilang ang mga magulong takbo ng investigasyon na ayon sa kanya ay naglalayong hindi maituro ang tunay na ugat ng korupsyon lalo na sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Upang maramdaman ng ICI ang galit ng mamamayan, nanawagan si Estavillo sa publiko na mahigpit na bantayan ang lahat ng kilos at desisyon ng komisyon, lalo na't unti-unti nang umaalis ang orihinal na komposisyon ng mga investigador ng ICI. Bukod dito ay ginit ng grupo ni Estavillo na hindi dapat hanggang DPWH lamang ang saklaw na investigasyon sa isang korupsyon, kundi dapat din buksan ang Pandora's box ng iba pang tiwaling ahensya ng gobyerno. Muli nilang binatikos ang komisyon na itinatag ng Marcos administration dahil sa umano'y lousy o palpak na takbo ng investigasyon. Alam din naman natin na ang buong ahensya ng gobyerno, hindi lang DPWH ang talagang corrupted budget, meron ang iba't ibang ahensya ng gobyerno. So ito yung kailangan bantayan ng mamamayang Pilipino dahil ayaw na natin maulit yung ganitong nangyayari dahil isa sa dahilan kung bakit tayo hirap na hirap, walang serbisyo ang gobyerno dahil napupunta sa bulsa ng iilang tao. Si Cathy Estavillo ng Gabriela Women's Party. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala sa mga karagdagan pa po balita mula sa lalawigan, ang bilang po ng mga biktima naman ng paputok dyan sa may Capiz, mas mataas ngayong 2025 kung ikukumpara po noong nakalipas na taon. Kaugnay niyan, may nagkalap pang report ang Bombo Radio Rojas.
Patuloy ang pagdami ng mga biktima ng paputok sa lalawigan ng Capiz. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Jovry Espiritu, Development Management Officer 4 at Information Officer ng Department of Health Capiz, sinabi niya na 4 na kaso ng aksidente dulot ng paputok ang naitala sa probinsya. Ani Espiritu, ang unang kaso ay isang 13 anyos na batang lalaki sa bayan ng Pontevedra na naputol ang 2 daliri. Kasunod ang isang 41 anyos na lalaki na nasugatan na nasa ilalim ng impluwensya ng nakalalasing na inumin. 2 ring kabataan, isa na may edad 9 na taong gulang at isa naman ay 10 taon ang nagtamo ng sugat. Dagdag pa niya, mas mataas ang bilang ng mga kaso ngayong taon kumpara sa nakaraang taon na may 3 na italang insidente lamang sa kaparehong panahon. Nanawagan si Espiritu sa publiko na iwasan ang paggamit ng paputok at gumamit na lamang ng ligtas na alternatibo upang maiwasan ang aksidente. Muli, patuloy tayong nanawagan sa ating mga kasamahan dito sa probinsya ng Capiz na sa darating na New Year, sa pagsalubong ng ating bagong taon, sana po ay iwasan natin ang maggamit ng kung anumang klaseng paputok, legal man o illegal. Sa halip, gumamit tayo ng mga alternatibong pampaingay sa darating na 2026 para po ay maiwasan natin ang mga aksidente at patuloy tayo mag-celebrate kasama ating pamilya na kumpleto pa ang ating mga katawan. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Karagdagan po sa ating sports news, mga kabombo, nagawa po ng Golden State Warriors na may panalo ang laban nito ngayong araw kontra sa Brooklyn Nets sa score na 120-107. Ito po ang unang panalo ng Golden State Warriors laban ho sa naturang koponan after ho ng sunod-sunod na pagkatalo ho nito. Sa pamagitan po ng 27 points na ipinasok nitong si NBA superstar si Stephen Curry, siya po ay kumamada ng 8 o 8 field goal habang tinulungan po siya ng kanyang unang forward ng naturang koponan na si Jimmy Butler. Siya po ay nagpasok ng 21 points, 5 rebounds at 4 na assists. Sa kabuuan ng Golden State Warriors, 7 sa mga players nito ang nagpasok po ng double figure sa pangunguna ng NBA superstar na si Stephen Curry. Sa panig ng Brooklyn Nets, si Michael Porter Jr. ang nanguna po sa opensa ng naturang koponan at kumamada ng 27 points at nagpasok ng gumawa ng 9 rebounds at 5 assists. Sa kabuuan po ay 10 ang field goal na naipasok nitong si Michael Porter Jr. mula sa 20 na kanyang pinakawalan with 50% na official field goal percentage. At nagbuhos naman ng 23 points itong si Edgar Demin. Siya ho ay kumamada rin ng 3 rebounds at 3 mga assists. Sa kabuuan po ng laban, mga kabombo, nagawa ho ng Golden State Warriors na ipasok ang kabuang 41 field goals mula sa 77 o 77 mga pinakawalan. Ito ho ay katumbas ng 53.2%, impresibong percentage sa kabuuan. Sa 3-point line, nagawa po ng Golden State Warriors na magpasok na 10 3 points mula sa 33 pinakawalan. Yan po ay katumbas pa rin ng 33%. Samantala, naging malaking tulong din po para sa Golden State Warriors ang 28 na free throw na naipasok ko nito mula sa 34 o 34 na free throw na iginawad po sa naturang kupunan. Bilang kasagutan po dito, ang losing team na Brooklyn Nets ay nakagawa lamang po ng 36 na field goal sa kabuuan po ng laban. Yan po ay mula sa 80 o 80 field goal attempts. Yan katumbas lamang ng 45%. Sa 3-point line ay nakagawa ho ang Brooklyn Nets ng 18 3 points habang sa free throw ay gumawa po ito ng 17 mula sa 23 attempts. Yan po ay malayong mas mababa, 11 points na mas mababa kumpara sa nagawa ng Golden State Warriors. Samantala, nagposta rin ng Golden State ng 11 steal habang 10 lamang ang naging kasagutan dito ng Brooklyn Nets. Sa paint area, mga kabombo, naging dominante po ang opensa dito ng Golden State Warriors dahil kumamada po ito ng 56 big points habang 18 lamang ang naipasok ng Brooklyn. Umabot sa 13 points ang largest lead ng Golden State Warriors hanggang sa tinapos nito ang laban sa score na 120-107. Tangan po dito ang 13 big points
na kalambangan. Nagawa ho ng Golden State na magpasok ng 1.2 points sa bawat possession habang 1.1 lamang ang nagawa ng Brooklyn Nets sa kabuuan ng laban. Sa ngayon po, hawak ng Golden State Warriors ang 17 panalo habang naposta ho sa 16 o 16 ang pagkatalo nito. Ang Nets naman meron pong kartada o win-loss record na 10-20 o 10 panalo, 20 pagkatalo. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM stations gamit po ang ating mga social media pages. Pagkatapos ng Bombo Network News, mga kabombo, pwede po ninyong subaybayan, balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station na hindi po ninyo nabalikan o napanood, napakinggan o namonitor sa mga nakalipas pong mga oras o mga araw. Sa Mindanao area, sa mga kababayan po natin dyan sa may Davao region, nariyan po ang Bombo Radio Davao at ang ating news, music and entertainment station dyan, ang Star FM Davao. Para ho sa mga taga-riyan sa may Cagayan de Oro City at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para ho sa mga Butuanon, nariyan ang Bombo Radio Butuan. Diyan naman sa may Sarangani Province, nariyan po ang Bombo Radio General Santos. At para sa mga Hiligaynon speaking, ang Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin po sa may Mindanao area, maaaring rin pong tutukan ang Bombo Radio Maraybalay, ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombo ka Star Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Russian Perata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Mga kabombo ka Star Nation, sa atin pong New Year's Countdown, meron na lamang po tayong 2 araw bago po ang pagsalubong ng taong 2026. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected anytime.
anywhere. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakalikan sa takna siningalaw na balik na din karon sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Bantayan man gali karon sa aton sining pagpangalagad ang pipila sa aton sining nga mga banda nga magapasundayag sa Pasigabong Showdown of the Bands. Ang isaguro engineer kay iniya under 21 niya, no, sa aton sining mga kabumbo, no, ang sa open category, no, ti sapit sa 24 Enero 24 amo na ang open category bali sa subong yang next year mangon ginangin successful ang Pasigabong 2025 Bombo Plazuela and Star FM Showdown of the Bands. No, ti nagpatigayon kita sang duha sini ka magkatuhay nga event, no, sa Friday, January 23, 2026 may ara sang Pasigabong under or 21 na under kung sa diin ti ang mga contestant naton dira mga nagapangidaron na 21 pa idalom Friday ini saya sa aton sini nga mga kabumbo pagkapit sa 24 amo na ang open category sa aton sini karon iya nga mga kabumbo Friday 21 under pagka Saturday open category sa aton sini nga mga kabumbo. Last year ang nagkampiyon sina diri ang banda from Bacolod City. Ang first runner-up taga syudad sa Iloilo. Bala sa aton sini nga mga kasimanwa maagaw sang taga syudad sa Iloilo ang Corona. Nga daan ti makambal kita nga teritoryo na diyan naton mo. Panugutan bla sang mga banda diri sa syudad sa Iloilo nga dalon sa gyapon sang mga taga Bacolod o kon taga Negros Occidental ang Corona sa Pasigabong Showdown of the Band 2026. Hibaloon aton ina karon sa aton sini nga padayon nga pagpangalagad. Ang telecommunications company nga ginpakita sang mga persona nga ginrespondihan sa aton sini kapulisan nagapahayag nga ini sila mga tinaw sang Prince Telecom. Ang mga tao nga na abtan sang nagresponde ang aton sini kapulisan nga nagbukas sang manhole dira iya sa may dalan Guangco. Kag as per information, may mga equipment pa ini sila. Kompleto. No? May mga information pa kita nga may kadina sini nga may ara sang hook or ang kurahe. Something like that. Nga gin pasulod sa nasambitan sining manhole. Now, karon sa aton sini nga mga kasimanwa, sandig sa aton sini nga presentasyon ng pagpangusisa, nag-claim sila nga gin task or sila ang ginkontrata sa PLDT nga magpatigayon sang operation, no? Or whatever operation sila dira sa aton sini nga mga kabumbo ti sang gin countercheck tas PLDT sanding sa aton sini nga pulisan why man kuno iya sang operation or any related abi sining trabaho dira sa may area sa Guangco, particularmente sa manhole nga ginatudlo, ginsudlan sang pila ka mga tawo nga nagpakilala nagikan sa Prince Telecom. Sa dugang nga panalawsaw sa Bombo News Team, ang Prince Telecom isa ka US-based telecommunication company nga nakabase karon sa Delaware, United States of America. Tibangod sini sa aton nga mga kauturan, ginsikyar naton ang City Engineer's Office kung bala may mga permits or naka-apply sa nga permit for whatever purpose nga magaserbi ining permit sa pagpatigayon sa mga civil works or kung ano nga mga operation regarding or connecting or konektado rather
sa PLDT or any telecommunications company. Kay kumadumduman pati, ginpanginwala man sa PLDT nga may kontrata sila nga magpatingayon abisang pangutod sang linya or whatsoever sa aton sini nga mga kabumbo. And then later on, nag-report man ang PLDT nga nadulaan sila sa ginabanta 100 meters nga copper wire. Kaya mo na itong kinawat. Sandig diri sa pag-imbestigar sa aton sini kapulisan, ginkawat sang nasambitan sini nga mga tao nga naabtan didto. Ugaling kiti damo na balibad kano ng aton sini kapulisan kisyo nga hindi nila ma-revalidate or ma-validate ang mga dokumento nga ginauyatan kiti kagahon, so on and so forth. Rason nga ila sini nga ginpalakat kag ang naghatag kuno gani isang isa ka certain nga dokumento to nagapakilala pa nga retired police. Tikon may mga works diri iya sa bahin sa siyudad sa Iloilo, ang unang makabalo sini City Engineer's Office. Check naton si Bombohana Andasa. Bombohana, sa report, please go ahead. Ginakumpirma sa City Engineer's Office nga wala sang excavation permit ang nagpakilala nga makayos ang ilalinya ang nagaagi sa manhole sang Guangpo Street sa Bombochama. Ini ginakumpirma sang excavation aerial permit in charge sa City Engineer's Office nga si Mr. Chester Hover sa ining nasambitan man nga permit sang Prince Telecommunications Company. Sa subong nag-coordinate man ang City Engineer's Office sa may Iloilo City Police Office Director Police Colonel Kim Ligada agod pa sa dugang diri nga mga impormasyon kag detalye nga natuhoy sa ining pag-agi sa manhole sang ining nasambitan nga mga kalalakinhan. Sa bahin man sa City Engineer's Office, wala diri sang idea kung anong ilang tinutuyo sa pag-obra sang excavation o kapag agi mismo diri sa may manhole sa may Guangpo Street, Bombochama. Gipathag man ni Mr. Chester Hover na kilanglan nga may permit una na maghatag man diri sang proposed plan o project ang sinasambit nga mga telecommunications company if ever nga may ara sang excavation nga pagahiwaton sa isa ka lugar. Pagkatapos sina, mayara sa site inspection nga paghiwaton ang City Engineer's Office. Kag bila na dayon mag-order of payment man sa syudad kung pilang ila diri nga excavate. Kag sa sunod diri, wala gid sang may nag-agi, kag wala gid sang may nakaprocess nga Prince Telecommunications Company sa opisina sang City Engineers halin sang una iya Bombocham. Subong man nga bulan, kadamo man sang holidays diri, wala man sang may ginpahanugutan o kung wala sang may ginhatagan gid sang permit ang City Engineer's Office na mag-excavate diri sa may Iloilo City, including na gani diri ang Metro Pacific Iloilo Water nga may ara man sang ginaubra diri sa may Guangpo Street City proper, Bombocham. Ini man kadudahan man mismo sa City Engineer's Office bangod nga wala gid sang any permit illegal manang ila diri nga ginobra, although nga may pakita man nga mga permits but then hindi ini naghalin sa may City Engineer's Office. Kung in kaso gid man nga matuod o kung lihitimo sila ini nga nagin telecommunications company bisan nga nagipag-angot sa ini o kung ginsugo bigin stop sa PLDT o kung ibang taman nga mga telecommunications company, ang kinahanglan dapat sa mga masunod nga mga permit. Una diri ang excavation permit, mayor's permit kag traffic permit, but then ini tanan wala gid ang nasambitan man nga opisina kag ang Iloilo City Government ang may nahatagan sa ini nga Prince Telecommunications Company. Kag wala gid isang may nag-file man nga mayara sang excavation nga pagahiwaton akon pagahimuon dira sa may nasambitan man nga lugar. Sa idalom sa tax ordinance may nakabutang man if ever gid man nga specific nga wala man diri sang may engine excavate, nag-agi lamang sa manhole area logo excavation, mayana gid dapat ang hulagon nga maagi gid sa may city hall for permits agon nga maproseso ini Bombocham bangod nga if ever nga madakpan man mayara ini sang penalidad kag multa. Ang initial man diri nga if ever gid man nga baraydan nila
kung mamamatudaan nga illegal, may per square meter ini nga pabayaran na nagalabot man sa may 2,864 per square meter. Ako nag-agi lang ini sa may manhole. Although nga ang ilang nga pamaagi diri nag-agi lang mga sa manhole, wala gid sang may gina-excavate, but sa idalom sang tax ordinance isa sa gihapon ini kabayulasyon sa idalom man sang layisang syudad sang Iloilo. Naibaluan man nga ang ining pagsulod nila sa may manhole ang ginkumpirma man mismo no nga kung diin man mayara sa madula nga 100 meters nga copper wire sang telecommunications company. But then subong ang ginahimo gidiri sa City Engineers Office amo ang pagpag-angutan ng Iloilo City Police Office kagibantang impormasyon nga matipon agod nga maka-file man sang kaso ang city government sa sinoman nga ining sa likod sa ining pagsulod man sang manhole sa may Guangco Street, Bombocham. Ipabati na to nang yung pahayag ni Mr. Chester Hover, excavation and aerial permit in charge ng City Engineers Office. Regarding sa ina nga balita kahapon, actually naka-coordinate na kami kay City Director Sir Kim Ligada regarding sa insidente nga natabo. Actually ma'am, ang City Engineers Office wala ginadira idea kung ano ang ilang tinutuyo sa pag-ubra sa excavation sa may Guangco Street. Sa kay wala ginada sila ka-process. Una bes ma'am ang proseso kita na sa aton sa office, makadto ginato sila anay, tapos mahatag sila sang proposed plan sa ilang project. Then ma-site inspection kita. After sang site inspection kita, dira na kita matag sang order of payment kung pila ang ginakaiko nga bayaran nila sa syudad kung ano ang ilang i-excavate dira. So sa akon ma'am, mula ginada kaagi ang Prince Telecom dira sa opisina since then wala kita sang contractor nga amo na or telecommunication company nga nagagi dira sa office. Kay ang Guangco Street dira ma'am is under sa local road. So kung maghambal kita nga local road, under ina sa LGU, sa city government, maghambal naman kita nga national road, so under naman na sa national government. So dito naman na sila ma-process sa DPWH. But then, ma-process man sila gyapon sa aton sang mayor's permit kung under sa national road. Dira sa may Guangco Street, dira gina sila tanan ma-process sa LGU, sang ginakaigo nga tanan nga permits, including excavation permit, mayor's permit, and traffic permit. So wala gid kami ma'am idea nga naka-process sila or nakakadto sila sa office. In addition to that sir, given nga holidays, may ara bala sang gipahanugutan kamo this holidays or holiday season nga may gintugutan kamo nga mag-excavate sa mga areas ngayon na sir? Subong ma'am wala including ang Metro Pacific Iloilo Water kay may project dira sila sa city proper. Subong nga holiday ma'am, wala sang excavation or kutkot nga natabo. Wala kami sa may ginaprubahan nga ma-excavate within the city areas. Ang gina-allow lang namon subong sa Metro Pacific is ang delivery sang water tank nila sa Lapas Markets. Kay ti amo na subong ang kinanlan gid sang ano mo sa mga tao kay ti holiday season damo ka pangumpra. So excavation wala gid. If ever sir nga mai-excavate ang nagakalain-lain ng mga telecommunications, ano nga mga permits ang kinahanglan gid for them to proceed? First ginambal ko kay na ma'am, excavation permit, mayor's permit, kag traffic permit. So far wala pa sang may nag-apply sining inadlaw sa City Hall. Wala pa gid sang may nagkadto dito. Okay. Sa sinisir nga report o kon ang ining pamaagi abi nila is ginsiling nga nag-agi lang sa manhole but wala sang excavation nga natabo, only repair sa ila kuno nga linya and nagsuhot lang sa manhole. With that case sir, is it sa idalom pa ba sang CEO or need pa ba sang permit kun amo sinaabi? Yes, ma'am. Any ma'am basta ara sa roads, ara sa properties ng Iloilo City Government or national government, maagi gid sila ma'am sa permit. May proseso gid ang tanan nga permit. Sa tax ordinance naman may ara gina siya nakabutang opening of manhole. May ara man na siya nakabutang for excavation. May ara man na siya nakabutang for aerial. So dapat before may sila may hulagon within the city, Iloilo City Government property, maagi gina sila sa City Hall para mag-acquire sang permit. May proseso kita na ma'am, so hindi pwedeng matumato lang sila nga wala kabalo ang city government
kay ti may mga multa man kita. So ang ila guro natabo, wala lang kami kabalo, naka-coordinate naman kami kay City Director, basic part na sila ma'am sa mga sindikato nga kalatabo di subong sa Iloilo City. Ila nga mga modos. Kaya may ipakita sila kuno nga permit nga ila-ila lang. So wala man sila identification nga ipakita. So amo na ang amon so gina-coordinate to kay City Director. With that, sir, sa idalom sa City Engineer's Office, ano ang mga specific nga mga penalidad para sa ila kay tinapamatud-an and confirmed by CEO nga wala man dira sang permits and they conduct a excavation or nag-aagi diri sa manhole, sir? Sa subong ma'am ang ilang penalty nga may ara kita nga natawag nga no permit. May penalty kita na per square meter or kung wala man sila may ginbuho, may penalty kita na sa may opening of manhole. Ang suktanay naton sa penalty is 2,864 per square per opening of manhole. Nasa tax ordinance ta. Pero kung wala sila identification nga ipakita, may mga revocation of permit kita, kung wala sila permit, may ara sa tax ordinance ma'am nga pwede sila filean sa city government. Ti amo na base mapriso sila. Kung ano man ang ginatugon nga penalidad sa ila sa syudad. Pero sa tax ordinance ta may mga penalties kita nga amo na. Pwede gid sila filean sa city government ma'am. Na batian na nangin pahayag ni Mr. Chester Hover, excavation and aerial permit in charge sa City Engineer's Office, Bombocham, sa konfirmasyon nga wala sa nga permit nga nagkuha diri ang Twin Telecommunications Company nga nagapakilala sa ining pagsuhot man sa manhole sa Guangco Street. Kung tanda to aton sini kapulisan, ginhold anay nila, tuway nila ginpalakat, kag nagpanghusisa sila nay, just like sa tagsa ka dapat mangin mahinusisaon bala, hamakon mo sini dis oras ang kagahon, alas 2, may operation niya, tinaybaluan tama na nga kon kalabanan sa mga telecommunications company, ginahulat niya nila nga daw magturutawhay ng dalanon kag magpatigayon sang kuno mga sahi isang operation nila. Daw nga ila sini nga kinahanglanon to improve, to boost sa ila sini nga mga signal dira or whatsoever, given nga ti ang Guangco business street na dira, kadamo sang negosyo sila dira Bumbuana, kag tagsa ka negosyo subong nagakinahanglan na sang koneksyon sang internet, nagakinahanglan sang tawag ining data bla, ti paano kada karon kapadayon sa imo sini nga transaksyon, paano dira karon mag padayon ang imo sini iyang operation dira kon may guba dira or may ginpang uto dira, no? So dapat nang husisa anay ang aton sini kapulisan antes nila nga gin buyan adto ti anwabi kay pagkakita nila nga damula rasunan ka lang nila nga ti hindi tani ma-validate subong kay kagahon at ipululi lang kamo to Tama gid Bombocham supposedly ginhold gid na isang kapulisan then nga nagalibot man sila nagapatigayon sa nga mobile patrolling ginhold lang anay nakitaan nga makadulutan na 2 AM ang ining natigayon. Kag may insidente na to sa Pavia nga amo man ang stylo nag-agi to sa manhole. Titani nangin aware man ang aton sini kapulisan nga ginhold anay nila antes hasta nga mga total pila naman lang ka oras, las 2, las 3, las 4, las 5, las 6, 4 naman lang ka oras. Lunes pa dayon. Ti bugtaw naman na taga City Hall, bugtaw na taga City Engineers, bugtaw na taga PLDT. Di ba? Ti wagin makahulat-ulat. Kay basi kung natakan sila natamaran sila, no, nga mag-hold sang tao dira sa pagpanghusisa. Basi ni kanala utok sa nga chipo police dira sa police station number 1 kag sa mga nagresponde ito nga mga tinawoya. Ti ang masarangan ka malabutan lang sang utok nila, buhian nila kay hindi nila ma-validate kay tungod nga kagahon. Tama gid Bombocham. Ti may mga ano gali Bumbuana, may mga ordinansa gali nga ginlapas kag may mga multa. Amo gani kung ako kriminal, kung ako mga muamone, himuon ko lang tanan ko nga krimen, kagahon.
para nga mabudlayan ang pulis nga mag-validate, papulio na lang ko nila kunti makakupo-kupo pagkuto sa akon sini nga kung sino man ang kulukupan ko to puli ko, bumbuhana. Tama gid Bombacham. Supposedly nga dapat na mo giban sa kapulisan. But then hopefully kay mismo ang City Engineer's Office subong nagasupot man sang mga detalye sa Iloilo City Police Office para sa ining nga nasambitan man nga natabo diri sa Miguangco Street. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa kasugpon sini nga balita with Bamba Bombo Jomar Villa kay ambal sa ila police station chief, police station number 1 naong hepe nila dira why kuno sa may nakita sini nga lapses sa pagresponde sa mga tinawo from police station number 1. Di ko na mo malanggali itong himuon tani mga barangay tanod na lang itong aging padalata kung alang-alang mga barangay tanod basi kung may mga members pa man dira sa nga Boy Scout ka Girl Scout nga nagapulaw-pulaw amo lang tani ito binadalata di ba? Sa aton sini nga mga kabumbo standby sa aton sini nga mga kabumbo kay check taman ang linya ni Bombo Jomar Villa sa dili lamang nga madugay. Pwede rin nato na tukiban nga wala sang permit. Dirita man na tukiban nga may mga ordinansa nga ginapatuman ng syudad sa Iloilo nga ginlapas adtong mga tawo nga nagpakilala taga Prince Telecom. Ginlapas sila nga ordinansa kag pagsulundan. Tikon nangin responsable lang kung tani ang mga pulis nga nagresponde from police station number 1, ginhold anay nila para nga sigurado kay kumo may insidente na to dito sa GT Mall Pabia nga nag-agi man tos manhol kay nangawat. As per information naton sa aton sinima kabumbo, may pila ka mga kauturan kita nga mo man ang nagtawag sa pulis. Sa aton sini nga mga kauturan nagtawag sa pulis nga may nakita sila nga may kadina. Kadina kag ang puntayan ni may hook nga ginpapanaog didto ining mga tawo nga naga-claim ini sila empleyado sang Prince Telecom. Tiano nila tong kadina nga may kauit sa punta. Most probably kag sandig man sa pagpangusisa naton later on atong kiban nga may pinangbutong sila didto iyang mga isa kagatos ka metros nga copper wire, may posibilidad nga base amo tong gamit nila ang kadina kag kauit didto para hunuson ang 100 metros nga copper wire. O may posibilidad man kay kung lang taon mong direksyon sang kadina sandig sa pagpangusisa sang Bombo News team, ang punteriya niya sini nagatubang sa bangko. Tisa dira palang banwa sa pagpangusisa sa Bombo News team, nakadihon kita sa mga posibilidad, senaryo, nga base sini nga hindi lang niya sulusaway-saway tong ilang nga interes. Base may dako pagid sila, base may dako pagid ini sila nga interes nga pagakawatan. Tisa diin tani sila karon nga putok-putukan sang syudad, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, probinsya sang Antique, probinsya sang Capiz, probinsya sang Kalibo, o kung sa diin tani sila nga parte sa pungsod Pilipinas, pangitaon Kernel Ligada kag Chip Tolentino sa police station number 1 kay Binoy Anyo. Diin tani sila pangitaon karon. Aber pagwaan ta naman ka picture nga kunuabi pariyo to itsura to sa kundiin to yung lugar nga mo maning ginhimo tapos why na dayon pareho sa natabo sa GT Mall Pabiao. Ano nang update to? Tulo task force bang mga ungas ti ano na dayon
Sugid-sugid lang. Ti mga kasubong siniya nga sahi, no, sa mentalidad, kag pagtungod sa responsibilidad, trabaho sa isa ka pulis, hindi kami iya nga mga taga-syudad sa Iloilo magmantener sang amo na nga performance. Kadamo sa nagapahangin nga mga opisyal sa Campo Delgado nga pwede makatalos kay Kim Ligada kag kay Tolentino. Oh? Hindi ba? Damo to sang nagakibulan nga alatrasan nga mga opisyalo sa Campo Delgado. Anytime. Pwede sila maislan. Di ba? Kaya ano pa ang ginahulat mo, Mayor Raisa Triñas, ma'am? Ha? Kung hindi ginamo rinambol, kung hindi binunanay, may tuyo sa pagpangawat. Why naman sang iban sini nga tinutuyo? Kag makabig naton nga organisado ini sila, kay kung saway lang ang ila sini nga ginatuyo, may mga reflectorizes sila nga bayo, nga may mga equipment ni sila, nga may kumplito mga salakyan nila. Kung saway lang ang ila sini nga ginalagas, kung mga awat lang sila sang saway, kag ibaligya nila sa mga junk shop diri sa syudad sa Iloilo. May mga Prince Telecom, pas na gani nga nabalaan. Di ba? But silingon dira pa lang maduda na kita. Kung ang aton sini nga pulis mapisan, kag trabaho sa paminsaron. No? Hindi kay magpinadako sa ila sini nga tiyan, kag magkinaon sang litson. Dapat sini may lihok di nga mainit, makahang, kag mambal na to nagakaangay, himuon ang aton siniya nga mayor sa syudad sa Iloilo. Kaman, maluoy kita sa mga negosyante daw. Dagko, tax kinabayran nila. Tapos, ang polis tayo, sa aton sinima kabumbo, pakitaan lang sa niya, pakitaan lang sang wido-wido sini nga mga papilis, pati man sila, tipuli lang ka mo to part. Kitain lang tutok. Kitain lang tutok karon. Di gali pwede na. No? Mumulit na sugpon kuman. Kung sa balatian pa sang manok, ang mga negosyante sumong bangod sa kamaan sa taxes do kasubo nga may ibyan, malaria, ganilipis sa ilatiil, gamlalapsi na sila. Tapos, iho ni kang garoya. Aton sini ka pulisan, kay kumo kagahon, hindi ko nung mabalidate, na budlayan sila mag-validate kay kagahon, papulion lang nila. Ay nanong istorya ni aton man, Mayor? Is this the Ilonggo way? Sa bamtret to nagambalagid ko. Nga dapat mayara sa niya ultimatum si Mayor Inday Raisa nga within 48 hours kung hindi makaproduce ang Iloilo City Police Office sa suspitsado, dapat i-relieve ang mga pulis, ang mga chief of police. Tinuayam lang, susungayam lang kay Mayor Inday. Ay nano man? Tapos magkadasong adlaw, sus Maria kagusip, no? Pasalamat ka mo kay may lula. Pasalamat ka mo sa lula nga nagsurinder sa iya sini, nga po. Pero kung waigid, dakpan ka lang to nila sa niya, mga sipunon nga kagi priso, tapos ang balon niya, gadoso ni druga, litson dayon. Testa lang kita din, tapos flag ceremony, award, ginago.
Ara nang makulod? Ara na may makulod mo? Oh, karon mambal to si Bomborlin nga ginakigan ko niya ni Bumbutsaman. Anyway, standby. Balik-balikan. Sungpunan tani. I-check ko lang natin sa sister station ang Bombo Radio Bacolod do Bombo Erlin Bayonita. Bombo Erlin, welcome and good afternoon. Viral sa social media ini mga road. Doon sa din Oh, may nag-report pa sa kay Bombo Erlin. Anyway, standby, balik-balikan na si Bombo Erlin. Sa aton, sininga pagpangalagad, manging kaupod naton, si Mr. Joven Gavin, ang lead vocalist sa banda nga nag first runner-up. Gamay na gid lang, kabos-kabos gamay. Last year, sa Pasigabong, Bombo, Plazuela, and Star FM showdown of the bands sa aton sinikaron niya nga mga kauturan ti subong nga tuig ano man mapasugot ay hanang mga taga Iloilo nga ang makampyon taga Bacolod gyapon kon may gimpreparar na diri ang mga banda sa syudad sa Iloilo at the same time si Mr. Jonel Gavin kung may mga ginapreparar kag mambal na to na bigin preparasyonan sa Malawig sinigan Simpo para next year ibalik na din corona sa syudad sa Iloilo. But before that, i-check ko anay acknowledge sanay naton ang aton sister station ng Bombo Radio Bacolod. Bombo Erlin, good afternoon, welcome Bacolod. Bation kita to sila, hindi? Bombo Erlin, welcome, good afternoon Bacolod. Alang asing nalilang ko kung katabi ng Bacolod. Anyway, si Sir Jonel, yari ka rin sa aton sa linya. Mr. Jonel Gavin, sir, thank you so much sa paghatag man sa tiyempo dire. Mayong hapon sa imo, welcome sa Bumbuaray sa Udto, sir. Nakamute? Sino nakamute? Anyway, Sir Jonel? Ara na, okay na? Sir? Okay na? Hello, Sir Jonel, matian mo na ko? Sir. All right, sige. Okay, Saliwat, good afternoon. Welcome sa Bombo Radio Iloilo, sir. Salamat sa pag-interview. Sa pag-invite sa sining programa ninyo sa Bombo Radio, sir. Yun Alright. po sa taga-Bombo. Sir Jonel, last year sa Pasigabong 2025, nangin tama ka dikit ang labanan kung sa Tagalog pa kay share ko na lang direkta sa aton sining mga kabombo mayara sang tiebreaker nagtay ang banda from Bacolod kag ang banda ni Mr. Jonel Gavin sang nagligad sining tuig. So nagperform sila isa ka kanta kag didto gindecidean kung sino ang mangin kampiyon. And unfortunately, medyo kabos gamay ang banda na sir. That is why first runner-up sila. But taluyang naton may baluan bilang isa ka bokalista kag makabig man leader sang isa iya ka banda. That time paglawag nga nagtay ka mo sa isa ka banda. Anong nagasulod sa pamisaro ni Sir Jonel Santo? Ko man sir nga kung mga imuong ko gid ang akon nga best gid bigay ko gid ang power ko nga madaogig kami. Pero wala kami ga-expect kami nga ma-tiebreaker kami. Actually, pagtapos time nga to nga contest, wala kami masyado ka-prepare kay may tukar pa kami abito. Naglagari kami sa Battle of the Banto sang dinagyang. Pero subong niya sir, may lagari pa o kung tutok na gid. Subong ya preparado na kami ginandaan na ginamon. All right. Now, yes, ano nga mga preparations ang ginhimo sang imo sinisubong iyang banda para iya sa 2026 open category Pasigabong? So ang mga kanta namon may gamay lang kami nga ginlubag, ginbutangan namon mga style para dumaiba naman para kumbaga hindi sa common ang mabatian nila, may iba na mga style.
Anyway, dahil lang yun, Sir Jonel, kay i-acknowledge ko natin sa nga sister station, ang Bombo Radyo Bacolod. Welcome and good afternoon, Bombo Erlin, Bombo Radyo Bacolod. Naka-mute sila? Naka-mute ka mo dira, Bacolod? Okay. Ara na. Okay na, Bombo Erlin, once again, welcome and good afternoon. Ngayong hapon, Mamod Sham, sige, mamati lang kami diri sa Bombo Radio Bacolod. Go ahead. Mamati lang na sila kay ti ang kampiyon sang Battle of the Bands dira sa Bacolod sini nga tuig nag-intra man diri sa 2026 sa Pasigabong showdown sang mga banda sa Plazuela de Iloilo. Bote do amo gining sugataon kag kontrahon ni Mr. Jonel Gavin kag sa iya sini nga banda. Anyway, Sir Jonel, mga pila ano kalawig inyo sini nga preparation sa amo sini nga event? May ginatag man sa mga staff sang mga siguro mga siningaman siguro maanogi kami mapokus kami sa amon nga mga tululukaron para sa battle. Kaya sunod hindi na kami magatag kumpiyansa. So, may kumpiyansa pa kamo galing ang ginatag last year, Sir Jonel. Sa linggo gani wala ko naging kantang para do may trail lang. Anyway, sir, previously last year may mga kilala ka man nga nagabanda nga naging opponent nyo sa Pasigabong. Kaya halos mga kabanda di sa Iloilo, mga kabumbo, mga close friend ko man halos kami malangga kilitay sa babaw stage, tagagig namon kung sa back to back kami na halos mga musikero dari sa Iloilo, mga grupo Y man lang. Kung maperde man sa hindi, okay lang Japon. Pero sa mga taga Bacolod, may nakilala naman ikaw, may na-meet naman ikaw. Oo, sa Bacolod lang ang wala gid. Amo lang sa Bacolod. Now, mga diri sa Iloilo, halos karamihan ng mga musikero di sa Iloilo kilala ko. Subo nga tuig, Sir Jonel, medyo may ara pagid sang lalagson kay man ang aton sining premyo makambal kita nga so far ang aton sining pa premyo diri sa Pasigabong 2026 isa man sa kon hindi man pinakadako at least sa ang pinakataas sa karon nga papremyo sa Battle of the Bands diri iya sa Western Visayas, Sir Jonel. Laban gani sir Amo na ginamo ginatutuo do namo sa pungin na pukusang ginamon. Kami nga masungkit ginamon ang first grand champion. Grand champion? Magluwas kinaan sa grand champion abi Sir Jonel, may ara pagid sang Pasigabong factor. Best in performance nga sa open category 20,000 pesos. Ganit ako man. So amo nang isa sa mga target sang band. By the way, this year ano nga banda sir ang inyong pangalan? ACT band. ACT band. So amo man ning mga upon mo previously or may mga bag-o ikaw nga kopdanan? Kumbaga bago naman nga ako subong grupo sir. Bago naman ni subong nga ako nga banda. Bali ang ako ni nga banda duwa ning ngalan sa ako nga banda pero baligi inibala namon ang name sang banda namon pagabot sa battle. I see. Okay. Kay kung kasi kumbaga kay kung magkilala nilang amon nga banda mo na basi mag-back out sila balaw. Anyway, check ko abi ang Bombo Radyo Bacolod. Bombo Erlin, basi may mga pamangkot ikaw kay Mr. Jonel Gavin sa Iloilo, Bombo Bacolod. Madamong nga salamat Bombo Cham. By the way, mayong hapon sa liwat advance Happy New Year kay Sir Jonel sang ACT band. Ang views ni namin mo Bombo Cham nga nag-champion diri sa Battle of the Bands sang namon sa Mascara ang nag-join dira. Nag-join sila diri Bombo Erlin ang champion nyo dira. Nag-join diri tistingan niya man diri ang kalidad sa mga taga-syudad sa
Iloilo ay labot ang defending champion. I-share ko na lang naalang-alang sila Abi ang 2025 champion sa Pasigabong, naalang-alang sila ay hindi sila madayon. So nami na subong ang aura ni Sir Jonel kay hindi na sila magsugat anay ito sa kasumpong ya last year na Bombo Erlin. Ang views bumot siya walang hindi nila kamo pagpaslawon. No? Sa ilang pag-perform but preparado naman nagora. So na Sir Jonel, may member ni sila nga babayi. Sir Jonel, may member ka mga babayi sa banda ninyo? Miyara kami nagkuha ko sang isa ka babae ma'am para dumalo namin man ang may fair man Tapos tanan na sir no nga genre sang music or may specific lang igamo nga genre nga mo nang ma-offer sa mga magalantaw. Oo. At may kumbaga kami baligi kumbaga may mga song sila nga gipili sa amon nga i-perform. Sige, bantay lang kami dari Bombo Cham. Kaya ba ko nagani ang videos, mga estudyante pa ni Abi sila Bombo Cham sa Sagay, mga nagdaog bala sa voice idol of Sagay. Abo nang videos na subungang ila yang nga acronym pero di man maglayo sa puro mga lalaki or combination sa babae kag lalaki ang ilang performance. Yes. Tingwaan ta Bombo Erlin, basi mga by tomorrow, ang bios naman ang makaupod naton diri matapos kati si Sir Jonel naging kaupod naton diri sa subong naton nga pagpangalaga. Anyway, Sir Jonel, imo na lang sining pagpangagda. January 24, Plazuela de Iloilo, Pasigabong 2026 open category. Kag sa mga tanan nga gina-invite ko gali ang mga subungan nga kapamati sa Bombo Radio nga sa January 24 nga dali magkali ka mo maglantaw ka mo sa amon nga banda ini sa Dinagyang Banda Festival sa Battle of the Band of Dinagyang sa Bombo Radio. Ag sa liwat Merry Christmas and advance Happy New Year. Kag sa masiling ko sa mga banda, be the best and win. Thank you so much kay Bombo Cham sa pag-atag sang oras sa pag-interview sa akon. All right. Sir Jonel, thank you man. Good luck sa Pasigabong 2026. Thank you man. Maayong hapon gid, sir. Thank you maayong hapon. Kag tanan nga taga Bombo Radio. Salamat gid. All right. Happy New Year. Okay, sige. Bombo Erlente, makadto ka di sa pizza 24 or pili ka lang pizza 23? Isa ka oras nga biyahe sang Fastcraft aran na ko da Bombo Cham. Ati, sige. Kita. Salamat gid Bombo Erlin, Bombo Radio Bacolod. There you have it sa aton sining mga kabombo, si Bombo Erlin Bayunita sa Bombo Radio Bacolod and Mr. Jonel Gavin sang ACT Band. Sa mga kabombo naton kung damo ka mo nagapamangkot, ano niya ang bios do salakyan man ha. Tingwan ta try tabuas nga manging kaupod sila diri bilog nga banda. All girls group ni sila. Sa aton sini nga mga kabombo kag ang ma-share ko lang siguro sa inyo ngati sang maskara Battle of the Bands ara man tong aton presensya nakita tang ila sini nga performance siling ko pwede gid nga makapasakop sa open category. That is why again invite ko sila. Tingron intra sila sa Jane sa aton sini nga mga kabombo. Pero why kita dira nagatakop pa 24 na yang ginistoryahan ta January 24 ina sa Plazuela de Iloilo. Bangon man nga tiluyag sang Bombo Radio Iloilo sang Plazuela de Iloilo kag sang Star FM Iloilo nga matagan man tsansa nga maka showcase man sang ila sini nga talent ang mga mambal naton ang mga masunod sini nga henerasyon naga sunod sa yapak sang mga banda sa open category. That is why nga may ara kita sa ginatawag Pasigabong 21 under. But silingon sa 21 under, ang imo sini nga edad dapat sa January 23, 21 years old panaog sa aton sini nga makasimanwa amo ina kag pwede ikaw nga maka intra sa Pasigabong
showdown of the bands 2026 21 under. No, sa aton sini mga kabombo, no, matagan taman sa kay gayunan ina nga mangin kaupod man naton sila ang mga compete nga banda, no, or mga perform nga banda sa 21 under sa aton sini masunod nga pagpangalagan. Pagbalik nato na banwa dugang pagid sini nga mga balita kag impormasyon ang Iloilo Police or Iloilo Provincial Health Office may 20 nga record nga mga firecracker related incidents. Balikan tayo ni matapos sa bilaka importante nga mga panumdum. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Plus wala di Iloilo Bill Board of Activities for December 28, 2025 to January 3, 2026. January 1, 2026, Thursday, is the Feast of the Solemnity of the Blessed Mary, Mother of God, and a holiday of obligation para sa tanan nga mga Katoliko. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sa Holy Mass sa sinaang adlaw sa El Puente or the Bridge, magasugod alas 11 sang aga. Ang Enero 2, 2026, among first Friday of the month, ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sa Holy Communion sa First Fridays sa 9 consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginagdang tanan nga mag-attend sa First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Enero 2, 2026, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule sa unang Sabado sang tuig 2026 sa Plaza di Iloilo. As the Retro Band is due to give you one great and entertaining musical blitz sa Enero 3, Sabado, sa concert at the Plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plaza di Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plaza di Iloilo. Sa Enero 4, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahingin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution.
Plazuela de Iloilo. We remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Eto na ang isa sa mga nanalo sa Grand Draw. Ako po si Edgardo Garcia, taga Sirodo Bangaklan, nanalo ng 70,000 pesos cash bilang isa sa regional prize winner at 1-2 panalo promo Grand Draw. Maraming salamat sa lahat ng mga sponsor, lalo na sa Omega Painkiller at sa higit sa lahat sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok, natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attack. Oras naton sa Bomboradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa. Sa mga kabombo nato nagapamangkot kung pilang premyo sa open category sang Pasigabong ay Bombo Plazuela Star FM Showdown of the Bands 2026 Open Category. Sa aton sining mga kabombo, tanan sining manan winning participants makabaton sang 5,000 pesos. No? Third prize naton 20,000 pesos. Ang second prize is 30,000 pesos. Ang first prize 50,000 pesos. Pero why dira nagauntat or why dira nagatakop ang aton sining papremyo kay nga man. Kung makasulod ang isa ka banda sa top 3, third, second, kag first, automatic, magluwas sa ginlawag kung third prize 20, second prize 30, first prize 50, no? Kung mag-champion na iya. Ang top 3, automatic, may ara sang premyo nga batunon nga 20,000 pesos. 20,000 pesos. Take on third place na sabi, ang premyo ya 40,000 Kabilugan. Kung second prize lang siya, 30 plus 20, 50 iya premyo. Kung mag-champion siya, ang iya sininga ma-take home is 50 or 70,000 pesos. Pero why pagidira na kauntat kay man nga mayara pa sang best on-stage performance and creativity. Orang ginatawag namon nga pasigabong factor. No, pila ina 20,000 pesos. Pero ining pasigabong factor hindi niya exclusively sa top 3, no? Hindi niya exclusively sa top 3 nga sila lang niyang sarang nga makakuha sang amo sini nga premyo, no? Dala na dire ang iban sini nga banda nga wala makasulod sa top 3 pero sa mata, sa dulunggan, no? Sa pananawan, sa pamatin-an, no? Kag sa balatyagon sa aton sini nga mga hurado, sa aton sini judge, no? Sila iya ang may best stage performance kag creativity, sila ang magadaog sang 20,000 pesos. So kung non-winning ikaw pero nakuha mong pasigabong factor nga 20,000 pesos cash, so may 5 ka.
Kung third place ka naman, 20, 20, 40 plus 20, 60 ka. Kung second place ka, 30, 20, 50 plus 20 pasigamong factor, may pila ka? 70,000, Tita Reds. Kung mag-champion ikaw pag nakakuha sa pasigamong factor, no? 20,000 para sa pasigamong factor, 20,000 sa pagkadala mo sa top 3, 50,000 ang imo pagin siniyang premyo kay ikaw ng champion sa pasigabong open category. Pila tanan nimo premyo? 90,000 pesos. Sa aton sinikaron iya nga mga kauturan. So expectaron naton sa aton sini nga matag palamati nga ibubo gini sang tanan sini nga banda sa open category ang ila sini iya nga performance para sa sining kilalahon nga amo ang mga daog sa pasigabong 2026 open category. Check 19 breaking news with Bombo Krill Miliesa, Vice Mayor Lamasan gindala sa ospital nga Bombo Krill sa report, please go ahead. Ginpahayag na nanging biktima sa accidental firing si Dueñas Vice Mayor Amy Paz Lamasan na susunod mismo sa iya puluyan sa La Paz, Iloilo City alas 7 sang aga subong lamang nga adlaw Bombo Champ. Inisanto sa konfirmasyon ni Police Colonel Kim Ligada ang City Director sa Iloilo City Police Office. Kag base sa inisyal nga impormasyon nakaagom sang isa ka tiro no sa siya na ang vice alkalde. Suno kay Police Colonel Ligada nagaparayon pa subong ang ilang investigasyon na tuhoy diri sa nasambit nga insidente bangod nga wala pa sang detalye sa subong Bombo Champ nga aton nga kapulisan kung paano inisyal no accidentally nga natiruhan kung sino man abi ang nagpalupok sang pusel. Apang nindugang niya man diri no nga ara naman sa estable nga kondisyon ang vice alkalde. I-revelate ko bat inaton ang naging confirmation ni Police Colonel Kim Ligada na tuhoy diri sa insidente. Dental firing sa La Paz, sir, nga si Vice Lamasan, given, sir. Oo. So ano ni sir nga oras, sir, natabo? Mga alas 7 siguro. Alas 7 around 7. Kagabi, sir? Subong aga. Si paano gid man natabo, sir? Daw, mas mayo siguro sila lang makasabat sila kay okay naman si Vice Mayor Lamasan. Okay po. Pero sa La Paz ni nga station, gid man, sir, na na-blatter, sir, ang area is balay niya sa Puerto Real, Tabok Suba, La Paz. Oo. Pero sir, sa details mo, sir, sino, sir, ang nagpalupok, sir? Amo pa nang ginaimbestigahan namon kay POY pa kami ka-interview kay Vice Mayor. Oo. Pero stable naman daw siya subong, sir? Stable naman siya, oo. Oo. Ang igo niya lang, sir, may ara ka mo detail if din siya na igo, sir? According dito sa hospital sa Tiyan. Nabatian ang konfirmasyon ni Police Colonel Kim Ligada, ang City Director sa Iloilo City Police Office, Bumochamp, na susubongin natin mo natin mamalabot ang istasyon sa La Paz Police Station. Bangod nga sila man ang nag-investigar no kag nag-responde sa balay ni Vice Alcalde. So muna Bumochamp na sudugang mga impormasyon pagbabantayan lang sa aton nga mga kabombo sa iban pang public affairs program sa Bombo Radio Iloilo, Bumochamp. Mabulag na lang ang tuig, dugin at sangaw mga SPO. Anyway, thank you so much, Bombo Krill. Ini si Bombo Krill Panisalis Miliesa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat, Bombo Krill Miliesa. So, sa karon, ang initial information is accidental firing. Now, ang pamangkot, paano accidental firing kung sa tiyan ang igo? Kung sa tiil, guro, accidental firing sa tiyan, paano man? Kung ginataklos abi ni Vice Lamasan ang pusil, ang pamangkot anay una, ano nga klase isang pusil? Ang pusil bala niya is hammer fired or striker fired. Kay kung mag hammer fired na ang iyang pusil, may manual safety na. Sa mga striker fired nga pusil, ang usual sina iya nga safety ara sa trigger mo. No? Kagti kung mga babaye
commonly sa mga kababayan, mas gina-prefer nila ang gamay nga pusil or ang compact, no, nga pusil. Daw malaka-laka na malangko sa sandig sa akon sini nga research nakabaton sa mga balita or makita sa review sa mga latest model sa mga pusil nga kung mahulog galupok. No? So paano sa aton sini nga mga kabombo mo nagpamangkot kung siya ng igo ni Vice Lamasan sa sining accidental firing. Isa man sa mga nagahampang sa akon sini nga paminsaron nga ti basi may nagtiro kay Vice. Posible. Inaya mga gampang pala sa paminsaron ko pero ti ang report sandig sa aton sini police nga accidental firing. Ugaling kay sa tiyan. Magluwas lang kung may nagtiro sa iya. Kung may nagtiro sa iya, kagway naman madakpan, masiging papuli naman, iho di kang garo ya gitu. Sa aton sini nga mga kabumbo, dako naman nga problema ni kay lapas na syudad sa Iloilo ba. Anyway, sa aton sini mga kabombo ang dugang nga mga balita kag impormasyon tutukan naton kag from time to time magatag kita sang update diri sa gyapon sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman si Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots.
I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Ngayong hapon sa tanan, oras sa Pilipinas, it is now 12 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine on a beautiful Tuesday, the 30th of December 2025. It's Rizal Day. We are celebrating the death anniversary of Dr. Jose Rizal, ang ato nga national hero. Kumusta ka mo dira? Ba, grabe naman ang traffic sa Dalanon. Nagdaguso naman ka mo. Ano pang kulang sa inyong mga ingredients dira? Kulang pa ang mga torotot. Kita ko to suga sang amon nga sang village, no? May nagabligya torotot. Sige hingagaw, no? Parang sigurado kag kampante gid nga wala sang may nakakalipatan nga ipreparar para buwas sa pagbulag sang tuig. Sige, check naton how many days before New Year. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Mga kabombo, 2 days na lang, kag New Year na. And today, balik kita diri sa pagdulong sa inyo sa ating mga ginakalingawan gid nga makasaysayan every afternoon. Si Tita Regine may mga nakalipatan man gani. No, pasensya gid ha, sa kay Mansay. So kaingin lapas, bago pang November, patugali sa posting ang stories. Pero sige lang, amat-amaton ta ha, pasensya gid sa imo Mansay. Anyway, sa tanan nga nagaupo diri sa aton, thank you so much gid. Samtang nagahimos ka mo dira sang inyo nga mga preparasyon, kita gihapon ng of the night sa sininga hapon. So welcome diri sa kahapon lamang program. Basi kung may luyag ka mong ipahabol before magbulag ang tuig. May mga kasaysayan nga luyag ninyo nga i-share diri sa kahapon lamang program. Pwede gid, no? For the year 2025, pwede pa i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Or if gusto nyo nga magpapatawhay na lang anay isang inyo nga isip dira, pwede man pang 2026 nga mga stories. Sige, ari na ato nga song para sa inyo tanan. And this is from Adrian Vicencio. Kiss Broken Hearts Goodbye. Mayong hapon, welcome sa kahapon lamang program. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay
in love with you till the end. The times change to turn the rims, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurts. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. His broken heart goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye, goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. Kiss Broken Hearts Goodbye, Adrian Vicencio. It is now 19 minutes after 2 o'clock. And here we go with our first sharing. Sharing sa sining hapon. Actually, kaginanambatian ko siya sa Bombohanay Big Time. Nga binalaybay niya gid, no? Nga gina-share man diri sa aton. I'm speaking about Dr. Jerry Daclod Buena's sharing para diri sa kahapon lamang program Binalaybay para sa aton baganihan nga si Dr. Josepi Rizal nga iya nga gindihon para gid sa sini nga adlaw. So ari aton nga basahon ang kahapon sang pungsudnon nga baganihan ginsulat ni Dr. Jerry Daclod Buena. Here we go. Jose Rizal, nga bugal sang Rasa Malaya, nabunag Hunyo 19, 1861 sa Calamba, sa mapisan, mangunguma nga si Francisco, kag mapinalanggaon nga Teodora Alonzo. Sa lamang 8 anyos niya nga edad,
Binalaybay iya na dihon nga di kalidad. Sa aking mga kababata ang titulo sini, natuhoy paghigugma sa aton lengguwahe. Sa lamang na pulo kag anom nga anyos, bachiller sa arte iya madali nga natapos. Subong man ang sa surveyor kag assessor nagtuon medisina sa mga Dominican tutors. Sang 1882, naglayag pakadto Espanya, didto nagpadayon pagtuon niya. Sa edad lamang nga 20 anyos, kurso sa medisina iya natapos. Sa paglibot sa bilog nga kalibutan, madamo siya lengguwahe nga nabalaan. Sa iya kinaalam kag kinaadman, malapad nga patag iya nasakpan. Naghandom pungsod nun nga pagbaylo, kabuhi pang sosyal kag politika mga Pilipino. Ginbalhag niya iya mga sinulatan, pagpalangga sa pungsod nga natawhan. Sang 1887, balasahon Noli Me Tangere, naghayag kapintas kagarok sang mga pari. Sang 1891, balasahon El Filibusterismo, ginbalhag niya ideya revolusyonaryo. Tungod sang iya wala kahadlok paglantad hinimuan sang mga dalok, nga mga pari kag mga opisyales nagpakaakig mga sagahom nga Espanyoles. Nagpahamtang sa mainit nga sitwasyon sa mga pamilya, abyan kag kaugalingon. Siya ginbantayan sa tanan nga tion, ginpangitaan bangod lamang pasabton. Sang Hulyo 6, 1892, gindakop kag hunong sa hawla sang Fort Santiago nga madulom. Gintapok sa malayo nga puod sang dapitan sa malapad nga isla sang Kamindanawan. Samtang sa dapitan, hinimuan niya madamo, nagpanalawsaw sang dunang mangga didto. 3 ka espisi ginsunod sa iya, Draco rizale, Apogania rizale, kag ang Rhacophorus rizale. Nagbuka siya dito sang klinika, subong man eskwelahan sa mga bata. Nagtukod 11 diri nga kooperatiba, teleponan kag alagyan tubig, kinhimo niya. Kahimpit kag mainabyanon sa iban, sa iya nagtipon madamo nga abyan. Matamis nga dila kag maayong pamatasan, nagganyat madamo nga kababainahan. Sa pagkamapainubuson kag kaalam, mga tawo siya gindayaw kag nabantugan. Iya kapag-on, prinsipyo kag panindugan sang iya mga kaaway ginakakugmatan. Sang 1896, sa pag-ibwal sa revolusyon, liwat sa Fort Santiago, siya ginhunong. Sa batok layi nga pagtukod sang katilingban, rebelyon kag sedisyon, siya ginhusgahan. Sa hawla nga mayami kag madulom, binalaybay ultimo adios iya gindihon. Sang 1896, sa aga sang Disyembre 30, ginluthang sa Bagumbayan, Subong, Luneta. Lamharon nga edad, 35, kabuhi sang Filipino nga henyo, ginkuha na. Sang yadtong mga mapintas kag mapiguson, ginbangdan kahilwayan sang pungsod naton. 20 anyos sa La Paz sadto, ako may nakita kay Dr. Jose Rizal nga busto. Sa idalom kilid hagdan sang guba nga balay, ginhatag sa akon sang tawo nagabantay. Pulido ang pag-obra pero damo pingas na. Ginbutang ko sa sulod sang amon sala. Akon ginpakaayo kag papintahan Bulawan. Sang Disyembre 3 tuig 2023, Iloilo National High School, akon ginhatagan. Para ang simbolo sang kahilwayan, makitaan, pagpalangga sa pungsod nga nahamutan. Mabuhi ka, Dr. Jose P. Rizal. Ikaw dalayawon, matuod nga baganihan sa tanan nga panahon. Sa liwat, ginhimo kag gin-share diri sa aton ni Dr. Jerry Daclod Biona. Sir Jerry, madami nga salamat sa sining imo binalaybay nga ginahatag mo as tribute para sa aton nga national hero si Dr. Jose P. Rizal. Alas 2:25 ang aton nga oras sa pagpanumbalik sa KLP. Ang sulat nga nalipatan tagid basahon. Sulat ni Mansay sang Kaingin La Paz.
Ang atong igadulong sa inyo sa pagbalik sa KLP Kaupod, si Tita Regine. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang. Diri na kita sa sulat ni Mansay sang Kaingin La Paz. Ever dearest, Tita Regine. Mayong hapon liwat sa imo, kag sa imo mga upod sa istasyon sa Bombo Radyo. Ari naman liwat si Mansay nga makalingaw sa tagpalamati isang KLP nga programa. Ikatatlo ko na ning sulat kay ano abi, wala ka kaubos ang akon kasaysayan. Bulan sa sang Abril, ang tawag nga Semana Santa. Ang akon mga katiyuan sa Kalinog, nagakadto sa amon lugar sa Barotac. Hasta nga magsimba sa tawag nga Semana Santa kag magprosesyon. Sang una, ang prosesyon nagaubagid sang tsinelas o kon sapatos. Kung ano kalayo, ti penitensya ka sa 7 ka kilometros nga nagkakapilas kagadugo ang tiil ko. Nagbuli kami sang tiyo ko. Sang ulihi, nakibot kami nga may nagahuganas sa likod namon. Kag may naglusot nga ginunting sa ulot namon tita. Gali, kay si July, nangimon. Kay wala ko gasapak sa iya. Nagapanguliyag man ini sa akon si July, isa nga driver sing isa katag-iya sang hasyenda sa amon lugar. Ginasaligan siya, driver siya kag inkargado. Manugbantay sang katubuhan kag humayan. Sang una, lain ang nagapangluyag sa akon. Amo si Lito, pero sang ulihi, hindi na si Lito ang gakadto sa balay, kundi si July na. Likom sa akon ihibalo, nga ang tanan nga katapos ang hasyenda, naghingyo nga magabot-gabot sa mga nobya. 5 sila nagabot. Ang hambal ko no, nga kung imo nobya magabutan, masakit man, pero hindi mangakig, kun pangaluyagan. Amo gali, si July ang nakagabot sa ngalan ko. Sang ulihi, kada Domingo sang hapon, natingala ako nga nagapamasyar gid si July sa balay upod sila ni Lito. Si Lito nagapabilin sa idalom, kag si July amo ang nagaistorya sa akon. Nagabot ang bulan sang Setyembre, bulan sang birthday ko, September 12. Antes birthday, nagkadto si July sa balay kung ano-kuno ang lutuon ko, parte sa himo, sa pilit. Dalaan niya ko lubi nga lahing kag butong. So tungod kada birthday ko, ginapagalingan gid ko sang amay ko, sang isa ka sako nga pilit. Sus, grabe, isa ka sako gid dyan. Ngani tita, may himo kami nga ibos, suman, inday-inday, linugaw, bitso-bitso, kag kalamay hati, baka mga namit. Damo ang nagkadto nga taga-hasyenda. Gani, naghambal si July, nga mga sawa siya sa akon. Diretsuhan na tita ang dating. Siling ko sa iya tita nga, hambalon lang ang amay ko. Di ginambal niya si tatay.
Ang sabat ni tatay, balik lang boss, kay misturya taliwat. Kay subong, nakainom kita. Ay, abaw tita, pagkaaga, may nagpanawag. Pag-abri ko pertahan, si July gali. Ginpangita niya si tatay. Nag-atubang man si tatay. Abaw, nagsuling siya. Magpasugot ko no si tatay, ipakasal niya ko. Ang sabat ni tatay, hulata lang kung makaedad siya 20. Kag-amo to tita, naghulat siya. Sige man ang pamasyar niya sa akon. Isa ka des, naggadto kami sa ilapayag, nagkaon lubi nga butong. Naabutan ko si July nga lasing, hindi ka bangon. Ginsibinan ko sa mainit nga tubig, kagin paislan. Gani ang hambal niya nga wala siya nagsala sang paggabot sa ngalan ko. Kag pag-ilis sang isa ka nobya katulad ko, kay maatipanon ko no ako, kay sa wala pa kami nagdayunay, nakita niya ang tuod-tuod nga pagpalangga ko sa iya. Padayon ang pamasyar niya sa akon. Kagasta na lang di anay. Bitin. Nakapoy ako kag natuyo, sa madaso naman ang kasugpon, kay damo pang ako na agyan sa kabuhi. Kag siguro nakaapoy ka man sa pagbasa, Tita Regine, ang matinahuron, Mansay, sang Kaingin, La Paz, Iloilo City. Well, Mansay, again, nagapangayo gid ako sa pasensya sa imo, no? Actually, ang part 1 nga amo ni kag ang kasugpon, no, about July, amo ni ang mga letters nga wala ko nabasa. Naskipan ko gid, sorry gid, but mayo kay nagsulat kaliwat sa akon asking ano natabo nga wala mo na batian ang ini nga mga kasaysayan. And it's good nga gin trace back ko man kag didto ko nga nakitaan. Ay, oo no, na schedule pero wala gali siya mabasa. So may ari ka pag diri nga for December 29 gidya. If it's okay para sa imo Mansay, bali isugpon ko na lang siguro by tomorrow ha ang part 2 sang story mo regarding sa kay July. Ano ang natabo? Kamugid man ba lang duwa ang nagdayunay? Sus terrible, isa ka sako nga pilit. Siyempre, ino mo damo, idyang imong handa, gali. Kada birthday mo, isa ka sako nga pilit. Anyway, thank you so much, ha. So, bantagi ang kasugpon sa imo diri nga kasaysayan, pamati ka lang gid. Kag sa aton man dira nga mga listeners, pamatiin ninyo ang part 2 sang sininga sulat, What Happened? Nadayon, di man bala ang kasal, kay tigin promesa sang amay, palaputalan siya 20. Kag dayon nun ang kasal. Alas 2:33 ang ato nga oras. Magapanumbalik kita with more stories para sa inyo sa gihapon ini ang kahapon lamang program diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang class. Board of Activities for December 28, 2020 Plus wala di Iloilo Bill Board of Activities for December 28, 2025 to January 3, 2026. January 1, 2026, Thursday, is the Feast of the Solemnity of the Blessed Mary,
Mother of God, and a holiday of obligation para sa tanan nga mga Katoliko. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sa Holy Mass sa sinaang adlaw sa El Puente or the Bridge magasugod alas 11 sang aga. Ang Enero 2, 2026, among first Friday of the month, ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa 9 consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginagdang tanan nga mag-attend sa First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Enero 2, 2026, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule sa unang Sabado sang tuig 2026 sa Plazuela de Iloilo. As the Retro Band is due to give you one great and entertaining musical blitz sa Enero 3, Sabado, sa Concert at the Plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 4, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahingin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugo ng kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. 1, 2, panalo! Eto na ang isa sa mga nanalo sa Grand Draw. Angin mabungahon gid ang tuig 2025 para sa akon kag sa akon man pamilya. Hinibangod na tuman ang amon pangamuyo nga magdaog sa promo sang Bumbo Radio Philippines. Ako si Nomer Flores, taga Barangay Aguinaldo, tagdaog sang 5,000 pesos bilang consolation prize winner sa Grand Draw sang 1-2 Panalo Part 24 promo sang Star FM kag Bumbo Radio. Naginhiwat sang Sabado, December 27, 2025. Naginyabi sang akon kadalagan ang Alplorete nga coupon nga ginagamit ko bilang proof of purchase. Gamiton ko ang ako nadagan sa Noche Buena amon. Madamo gid nga salamat sa Bumbo Radio Philippines kag sa mga product sponsor kag bangod sa inyo padayon nga mga pang-promo. Nakabulig gid kamo sang dako sa mga nagakainahanglan kaangay ko. Matuod gid nga kamo ang numero 1 basta radio Bumbo Star FM. It's all for you. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung naga masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban.
Alas 2:40 ang atong nga oras, and here's our third story from Lola G. Dear Tita Regine. Happy holidays, mga kabombo, Kastar Nation, and KLP lovers, fans, sharers, and viewers around the world. Ilan na binigid sa imo Tita Regine and family. Ma-share lang ko gamay. Hope maka-inspire, kag maka-influence man ko sa iban. Dolin niya sa mga kandidata, sa mga beauty pageants ba? Maiba lang Jaruman ko tita, pahabol sa 2025. Thank God, sa karakoon kahanda sa mga Pasko sa fiesta, nakaiwas pa rin sa diabetes kag high blood. Sa nasiling ko na, heart kag lungs lang ang mahina sa akon, intact pa man ang the rest of my organs, tita. Nahalungan man mahal ang hospital, bulong kag doktor. Ang masubo, kung emergency, kag wala ka dayon dalang kwarta, ahay, tulukon ka lang sa mga hospital attendants, etc. Dapat gani libre inatanan, kapin pa sa government tita, kay may magbayad ta property tax. Pag ma-delay, dako ang interest kag penalties. Ahay tani na absorb man sa mga natungdan ang ilagin sumpaan. Magsalbar sang kabuhi, di ba? With no offense meant sa mga committed. Isip mo nanda ang anda obligasyon, commitment sa mga pasyente. Ibalik naton sa fiesta, tita. Imagine, ang amon barangay town fiesta natuon sa katapusan nga quarters ang tuig. I-share lang ni lola nyo ang sa amon anay barangay fiesta, tita. Feeling ko this year, kakaibatan na ang na-experience naton, tita. Blessed gid siguro kita kay ti series of typhoons naka-schedule gani magbisita dya sa aton probinsya, pero sa bulig o kun intercession sang patron natapos man nga may maayo nga tiyempo ang ina nga celebration, tita. Sana siling ko, tita, nga success gidi sanglit kay si lola ninyo manog senior na mga 7 or 8 PM baw do natuyo na. Gin-try gid nga hindi maka-attend kag magtan-aw sa 5 ka gabi nga palagwaon angot sa sini nga okasyon. Naisip ko, tita, damo pa akong bisitahan sa highlight. I mean, sa Fiesta Day celebration. Maan gani taga-idyaman ko pa'y ginaimbitar pa ako ka mga kaparyentihan kag kaabyanan sa Fiesta Day. Basi pa lang mag-add 10 pounds or 5 kilos ang bugat ni lola. Hehe. Hindi man gid ko slim gamay lang ugaling ang buyon. Try ko mag-visit Nag-abot ro ng fiesta, tita. In fairness and modesty aside, nakayanan ko ang mag-assist sa upod namon sa mga parishioners nga gusto man mangin katapos ang Kristiyanong katilingban. Okay lang, bisan may best nga pag-uli nakon. Ang iban nga relatives from First District, hindi ko na maabutan sa balay. Mas hindi ko matatap mayo sila, kay doon nagutom, kagamay nga kapoy Pero narimedyohan ko tita this year. Nagtulog ko early, nagpaligo, nag-attend, nag-join sa procession. May 1 hour pa kag ma-start ang amon nga Eucharistic celebration para sa pagpasidungog sang amon patron, isa ka royal blood. Nagkabuhi isang simple, mapainubuson, maalwan, kag mahigugmaon. Tapos nagpauli, nagpamahaw, tita. Pagbalik sa church, nag-bless, dalagrit sang amon-anom ka church leaders. Main celebrant, homilist, kag ang mga co-celebrants, tita. Familiar naman sila sa amon, kay iban or tanan sila na assign na didto, magluwas sa nagapangalagad nga daan. After the procession, nagpauli ko anay, kag magpamahaw, kay ready na nga daan ang gamay nga handa kag puno naman malatita para in case hindi maubos, at least hindi sila madali na expire. Pwede na mainit Tapos pamahaw, tita, nagbalik ko sa church to attend the Holy Mass. Good kay damo man nagparticipate. Past 10 AM tapos na ang mass. Nag-assist ron kami sa mga participants sa pag-welcome sa ila sa Christian world, tita. Ginplastar namon sila sa ila pwesto. Mga parents and child, then ila mga ninong kag mga ninang. Kanami tulukon sa ila, tita. Well prepared yata sila. Almost naka-white outfit mong, do mga angels nga nagsulod sa simbahan.
Well, naga-lunch pa ang mag-conduct sang amo nga hilikoton na arrange na sila. Kanami isang response nila tita, kay halos napuno ang chapel namon. Iban mga 10, 20, 40 plus ang sponsors ng kabataan, ang mga ninong kag ninang. After sang ila ceremony, ati nagpicture taking na tanan, pasunod lang sa altar. So amo na sila ginpasalamatan kag ginpang congratulate. Everybody happy gid. Kag nagpauli sila nga may kalipay padulong sa ilatag sa ka-reception venue tita. Nagpasalamat man kami sa mga nag-officiate sa Eucharistic celebration. Kay isa-isa man sila nag-exit kag mag-proceed sa ila man suod nga kaabyanan nga nag-invite sa ila. May gin-offer man ang church nga food sa ila kag ang mga in-kind nga offerings na equally distributed man sa ila, nakabalot ron sa safe nga suludlan tita. Okay gani tulad, kay early pa kami nagpauli, naghambal lang ko sa mga oldsman nga manyaga kung anay sa balay. Tanawon ko if may bisita ron kami, relatives and friends how. Good. Kay this time, naabutan ko ang taga First District, distant relatives. Medyo sad lang ko, kayang saging, alang-alang, manipis pa, so wala ko anay may padala sa ila magpauli. Buti na lang, damo man kami cousins, pwede nanda mahapitan. I'm sure, may John Gid naka-offer sa ila. Kay may iban, gatanom papaya. The whole year, medyo continuous ila mga kuha. I mean, may ara gid production tita. The past few years, usually, mga hapon, kag tagpalauli na sila maghapit sa balay. Pero na-surprise ko, kay before 12 noon, ara na sanda, do mga pulo yata, sa isip ko, aha, manamit gid siguro ang amon minu. Mga luto sa sister dya sa balay. Gintudlo sa Tagaluson wife sang isa namon ka cousin tita. Gamay man lang na prepare niya tita Ang lumpia ordinary, ang shrimp, ang beef steak, embutido, do okay man, bisan simple ingredients lang maan tita Amo lang di kay expect niya. Kay expect niya, basi gamay lang magbisita, kay damo man kami relatives, pwede nanda makadtuan. Nag-add some simple desserts, mango float lang, ang may biscuits do choco na baltita. Medyo damo lang ang condensed milk Ahay, mayad, kay may bunga ang amon niyog. Tinagbuo lang ko kulabuon, ginpasaka ko na lang sa amon neighbor. Ako lang nagkagod kagindala. Blessing man, kay isa ka neighbor, miging kuha man si ila uma. So nag-invite siya nga ikarga ko ang akong dala pa uli. So matawhay, kay wara ron ko nag-uribay pa uli. Kanami gali, kun rako gata sa desserts tita, no? Kay makabulusog. So limited lang ang pagtilaw sang main dish. Ti rako man masyaran sang handa kung may okasyon tita. Muna ako ng sikreto para mabusog dayon, ang desserts anay unahon sang attack. Hehe. Para ang 34, 24, 34 ma-maintain. O, diba? Sana all mag-practice ron ka di tita, no? Malawig ron dya tita letter ko, pero dapat i-detalye ko para sulit Lunchtime pa lang tita, kay ginimbitar ako sa mga kaparintihan kagaabyanan. So go, go, go. Chance ron dyan ni Lola, makagain at least 10 pounds or 5 kilos man lang. Ay ho gali tita, nagbalik ko sa church to join my company, mga olds, magligpit sang tanan nga nagamit. Then back to residence naman. Lunch ulit Tisiling ko gani tita, since birth, this year lang ko naka-accomplish sang amudya kasadya. Go ron kung mag-amat-amat bisita sa mga nag-invite sa akon. Iban ulayhon na lang kay nagpalauli from work sa Luzon, mga cousins tita Ginpalaypay ko lang. Naglabay ko sa amon paryente, nagapanahi sa mga uniforms kay kortina sa church, ga-repair man sa mga bayo. Nagdiretso ko sa pinsan sa mother side tita, dayon sa amon ka birthday kag kaedad. Pipino juice lang na inom ko. Tinaghapit pa ko sa father side cousins, atong sa Luzon kay rako sanda nag-uli tita. Istorya gamay, tapos supposed to be madiretso ko sa ninang's home along the way. Baw, nasugata ako ang twin sister, ang daughters, ang isa, kag ila younger, and one and only brother. Ang ila mother, second cousin ro namon. Ahay, gin-invite ko sila magkadto sa balay tita.
Tani madretso ato sila sa ilatiya, jaman sa isa ka zona, mayad kay nagsunod man sanda. Siling ko do magabihan gid kuhaw. Kilalahay na kami tita, kay one time nag-attend man sila birthday celebration sa akon nga ninang. Pag-abot sa balay tita, ahay, excited man sila to tikim sa mga menu ni sister. Ask sila kung ano pangalan sa mga menu. Ugali tita, nalipat ko, may adobo, pagali nga Bisaya nga manok. Namit na. Tigamay Naba ko sa mga bata, chicken and beef di So gayuhom-yuhom sila. Manan mo tita, iba na relihiyon nanda. So may mga bawal Enjoy sila magkaon. Syempre, ang nagluto, amo man di gina-request sa ila school. Even sa church, kung may gamay nga celebration. At least, bisan gamay nga talent, may i-share man sa iban. Ako tana, duway gid talent magluto sa pagtilaw. Medyo expert ko. Basi pagtanom, kag paghugas ng pinggan, akong talent tita. Kabaluman ko maglapa, ang luto palagpat pwede Ang tinigang, gusto ko daw linugaw. Siling nanda, do sa fast food. Nami gani, para dali matunaw Kulang ron unto, tamong. So, ibalik natin sa Pasko, tita. Ang mga bata, nabusugid ko no sanda. Sadya kay English speaking tanda. So, nagwa man ang kinamatis kag karabaw English, taba? Kaintindi man sanda, Nag-picture taking kami, tita, sa ila cellphone. Akon, gabisyo pa. Budlay i-charge mong. Happy sila na meet nila amon auntie sa mother's side. Si lola na nila. Love nila mga relatives, tita. Naka-adapt ron sanda kakultura naton. Dati Christian sila, then na-convert sa religion sa ilang father. Ask ko gani sila if pwede ma-convert sila ulit sa Christian, pero daw malabo na daw. I hope someday matigayon inatani, no? Malay naton, kay ang mga nag-attender sa ila, mga Christians man sa mother side nila, kay ato ga work ila father sa iban nga pungsod. In God's perfect time, base pa lang siling ko gani sa ila, basta mangin good lang sila sa mga tao. Gayuhom lang sila, tita. Mga mabuot sila. Mana sa nanay nanda, tita. Buti na lang, height kag kulay man lang gani nanda ang iba, pay pusong Pinay man sanda. Friendly and behave sanda. At last, nakadulong ko kananda sa andatiya, tita. Invite man ko nila magkaon. Busog ron ko mong. So, nag-istorya naman kami for a while. Tapos, naglisensya na ko mauli. Nagkadto anay ko sa ninang, tita. Ahay, gamay na lang man bisita. So, may time kami machika gamay. Ang katapusan ko nga ruta sa amon, isa pa kapinsan sa mother's side. Nag-leave anay, yana kay fiesta, rako man bisita na, government employee. Pag-abot ko, do sa kanami na tani magkaon, o galing pag-abi na, past 6 p.m. ron, tita, nagkaon lang ko gamay dessert kag nag-istorya sa nag-abot nga relatives namon sa father side, halin sa town, tita. May mga obra, biti, gabi na sanda nagpamiesta. Invite man dayon sanda, magpamiesta dito sa ila, kay less than 1 week ila roman, tita. So, gato pa, ray man lang anda, balay dayon siling ko, mauli ron kag magtulog. Hindi man pwedeng mag-join sa mga bata, mag-disco sa plaza, hehe. Ayawan, ron takon ka di tita sang 80s, 90s, kag early 2000. Anyway, kung may alumni or festival di dya, open for all man ra ang disco. Di gani if mag-join ang batch sa mga table for a cause, pwede gani sa table ka lang the whole night. Riyumahon ron si Lola. Blessing gid man, tita, ang amon barangay fiesta tulad. Whitey Baguio, rako mga shows, may peryahan man, kag nangin successful ang mga activities sa church, sa school, kag sa mga panimalay. Bisan gab iron, puwerte, pakrako ang mga bisita sa mga tao. Iban abi may obra sa adlaw, tita, tigab itanda ng pamiesta. Kay pagwa ko sa karsada, asus, dumalibat mo ko magtulok sa mga motor, auto, pick-up, van, kag mga private nanda nga sarakyan, tita ba? Ay, amuron gali dya, krako, nagapamiesta di dya, damanol, abitakon, tita. Sa sulod kang kalye abi, tana amon gamay nga balay, motor lang makapark. Siguro, accommodating mga tao dya ay.
I mean, tita, in fairness, kag modesty aside, medyo blessed abi amon lugar mong. Daw village, daw banwa, kag iban gakuon, daw sa subdivision kuno. Ahay, hindi man Nag-improve lang gamay ang pangapuwi isang tao. Iban pareho sa amon, simple living lang, mangod. Farming kabay, amon mga ninuno, tita mong. Farmers, so may kwarta o waay, pareho lang Later, pag may lugar-lugar, basi pwede man ko ka-invite sa mga nag 2 to 3 times KLP winners I'm sure less than 20 di asanda, tita, no? Kabay pa. Amon visitors, kalabanan mga classmates, kag friends sa mga bata dyan sa balay, tita. Nieces and nephews. Isa ga work from home, isa newly graduated. Thank God, ara siya sa list of let passers. Ari initials niya, LLCC. The only niece di atita, waay dis sanda mga cousins kay duha kami single, isa sa heaven ron. Hopefully, tita, with nanay, tatay, and elder sister. Last, para ron dya, tita, basi natulugan ron mga listeners nyo dyan. Ang fiesta celebration, kanami, bisan simple ang bayo, balay, ang Paskwa, basta mangin welcoming kita sa mga bisita. Pigado, may sarang, bata, tigulang, same lang bisita tanan sanda sang aton patron. So, no reason hindi sadta pagpakanon. Dapat gani, no? No reason para hindi sadta pagpakanon. Dapat gani kung kita na bless ni God, i-share man naton sa iban. Ilabi na sa mga kubos sa kinahanglan. Siling gani nila, share the blessings. Sigurado mabalik not just 100-fold by kun heartily given pwede magbalik thousands or even million-folds. Kung hindi man material things, good health and peace of mind. Ito pareho sa perlas kag bulawan. Tanan regalo sang Dios nga tag-iya sining kalibutan. Kung ano man dapat gid pasalamatan. So thank you, tita. Pasensya sa 8 pages. God bless. Mabuhay ang Bombo Radio, Star Nation, and KLP. Love and unity among nations this Christmas and for the whole seasons. Merry Christmas and grace-filled New Year to all. Ang inyo taga-subaybay, Lola G, sang Iloilo Province. May PS pa siya. Barangay Fiesta lang dyan, tita. Ang taon fiesta, ma-share nga another 8 pages. Joke. try ko 3 to 5 lang or less. So, thanks, Gid, and God bless, Lola G. God bless you also, Lola G, and I'm very happy para sa imo. Very successful ang inyong fiesta and feeling fulfilled kagid, no? Sa tanan ng mga preparasyon, ang pag-estima mo sa inyong mga bisita, ang iba na ganin pa sa mga malayo nga lugar, kag happy kagid. At least nakachika-chika, mo nang importante dira, no? Aside sa kaon-kaon, ang pagchika-chika. So salamat gid mga kabombo, check taliwat ang aton nga New Year countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy Mga kabombo, 2 days na lang, kag New Year na. Magasunod na ang inyong paborito nga mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Thank you so much for being there, and thank you so much for your stories. Balikay kita buwas, December 31, 2025, New Year's Eve. Sa gihapon, inyong alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. See you tomorrow. Good afternoon, and God bless.